fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakalikan sa takna sininga las 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes. Thank God it's Friday, Setyembre 6, tuiga 2024. Sa gihapon ini mo lang ang kurman, Bombot Siyam, Blanco, Hover, kagkaroon sa madalakuan, kag mga nagapaw ng mga balita. Iloilo City Councilor Nick Baron daging kwestiyon ang Committee on Appropriations kung nga wala para sa gihapon na grant ang ginaayo nga bagong posisyon sa sangguniang panglusod pisar masako ang pagtugang sang posisyon sa iban nga opisina. Committee on Appropriations sa nagapathag nga wala pa sa priority or wala pa sa priority ang iya sang sangguniang panglungsod. Iba nang gina-priority sa aton sining mga kabumbor ang gina-prioritize sa mga mo sini. Now, sa dugang pang mga balita ang statement sang alkalde, tanan sining mga regular kag job hire nga empleyado sa syudad sa Iloilo ipaidalom sa random drug test. Ang mga dati file na kamulim. Kag medical certificate. Oh. Anyway, sa aton sini nga mga kabombo ini matapos isa ka empleyado sa city government ang nadakpan sa bypass operation sa City Drug Enforcement Unit kagapon sining adlaw sa may distrito iya sang Haro. Driver kuno ini sang LGBTQ department sang City Hall. Sa aton sinikaw niya nga mga taga-palamati sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon. Ile kuno nagpadala sang sulat sa ERC agon imbestigaran ang line rental sang NGCP nga ginatudlo rason sa pagsaka sang bill sang kuryente sa mga konsumidor. Amo man isang nagligad to ang samahin iya sa problema sang Gimilkong ilaman siniguro iya nga rintaw. Rason nga ti nagapanglakaak yang ila sining rate. Sa dugang pa nga mga balita kaga impormasyon, Bombo Radio Iloilo, isa sa mga top performing group sa 23rd Blood Donors Awarding and Recognition. Sa police report sa Mina PNP nagalaom nga paagi sa resulta sa ballistic examination matumod ang mga suspect sa pag-atake kay kamarista. Sa iban pa nga mga balita, suspect sa pagpaniro sa dinaigong 3 katuig nga bata sa Buena Vista, Gimaras, napasaka na sang kaso. Muna madalaguan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining nga pagpangalaga diri sa Bombo Hanay sa Udto. Mamalikaw Bombo Siyam, Biyernes subong away kalibot ang patrolaw sa pagkakuha sa mga entries di sa mga kabanwahanan. Sa dason pa yung Biyernes malibot ang Bombo Patrol. Gani, may tiyempo pa ikaw, no? Masobra pa isa ka or isa ganyan ka si Mana, gani? Sa aton sinimatag palamati, nga sarang ikaw nga makahulog pa sang madamo sini nga entries, dugang nga mga entries, no? Sa aton sini nga mga kabombo para nga makabasakop ikaw sa Grand Draw sa swerte sa Malengke promo ng Bombo Radio at Star FM nga hiwaton sa Setyembre 14 sa masunod sini nga Sabado. May tiyempo pa ikaw nga maghimo sang tuman kadamo siniya nga entries para dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog. Ang premyo sa mga grand prize winners sa aton sini nga mga kauturan ang amo iya ang masunod. Now, sa aton sini nga mga taga-palamati, bali mayara kita sa tatlo ka mga consolation prizes. Now, sa 24 areas, tatlo mga baton sang 5,000 pesos nga cash, tatlo ini ka consolation prize. Major prizes naton, third prize 10,000 pesos, second prize 15,000 pesos, kag first prize 30,000 pesos.
Gani sa mga kabombota, magpadayon lang sa paghulog sa inyo sining mga entries sa kung diri kamo sa syudad. Pwede kamo makahulog sa mga branches ang R. Florete Pawn Shop o kung idirekta diri sa estasyon sa Broadcast Center sa Bombo Radio Iloilo, Dalan Mapa, syudad sa Iloilo. Dira lang sa may ground floor may mga designated drop boxes man dira sa nagkalain-lain sini iyang mga proof of purchase. Sarang sini ninyo dira na lang direkta ihulog. Kung nagakinanglan ka mo assistance, why gid sang problema? Ara diraton sini nga promo in charge si Bomboro Jane Los Bañez Galiarde nga sarang gid niya magkabulig sa inyo. Mahapos magpasako pa kapisan gid lamang kapital sini mo. Hamakon mo sina cash price ang imo sini iyang premyo. Ang detalye sa madalakuan kag mga nagapaunang mga balita balikan ta sa maray nga pagpalayag sa bumbuhanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma. Kag siguraduha nga yat. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes, Setyembre 6, taong 2024, mga kabombo, 110 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, itong si Alice Go nakaalis na sa custodial facility ng Campo Crame patungo ho sa Tarlac. Humihingi rin ng tulong kay Interior Secretary Abalos dahil yan sa umano'y death threat o banta sa buhay. Itong si Interior and Local Government Secretary Abalos Jr. tiniyak na walang special treatment kay Alice Go na nakakulong ngayon sa Philippine National Police Custodial Center. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pinangunahan naman ang situational briefing sa may probinsya ng Rizal. Ang naturang probinsya nakapagtala ng mahigit sa 340 million pesos na danyos sa agrikultura. Ito namang mga hukay sa Kingdom of Jesus Christ Compound na diskubre ng mga senador sa isinagawang ocular inspection. Update po tayo sa nalalapit na 2025 midterm elections. Ang Commission on Election, target pong umpisahan ang ballot printing sa buwan ng Disyembre. Sa ating balitang internasyonal, itong anak ni US President Joe Biden na si Hunter naghain ng guilty plea sa federal tax evasion case nito. Abangan din sa ating provincial report mamaya, inisyal na halaga ng pinsala sa agrikultura sa pananalasan ng Bagyong Enteng dyan sa may Cagayan Valley umabot sa halos 70 milyong piso. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Tiniyak nitong si Interior and Local Government Secretary Ben Harabalos Jr. na walang special treatment sa nahuling etong si dating Bamban Mayor Alice Go na inaresto nga nauna doon sa may Indonesia. Ayon kay Secretary Abalos, sa katunayan pagkababa ng eroplano ay nakasuot na ng t-shirt na may markang CIDG o ito ho'y nangangahulugang Crime Investigation and Detection Group. Etong si Go, pinusasan siya, dumaan sa booking procedure ng Philippine National Police at kinuhanan din ng mugshot. Anya, walang hawak na cellphone gaya ho ng mga ordinaryong mga detainee ang tinanggal na alkalde. Etong si Go, mga kabomboy, kinasuhan po ng human trafficking at money laundering. Dahil po yan sa manoy operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator kung saan iniuugnay po ito sa kanya.
Pakinggan po natin ang bahagi ho ng pahayag nitong si Secretary Ben Harabalos Jr. Sabi ko nga, sana maunawaan ng mga kababayan ito. It was never a selfie na nagpa-selfie kang ganyan. It was just taken habang nag-usap kayo about things na sinasabi niya. Bahagi po yan ng paliwanag nitong si Secretary Ben Harabalos Jr. mga kabombo. Kaugnay pa rin po yan sa tuluyan pong pagbabalik nitong si Alice Go dito ho sa Pilipinas mula doon sa may bahagi ng Indonesia. Kaugnay na balita, kuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Itong si Alice Go, nakaalis na sa custodial facility dyan sa may Campo Crame. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Nakaalis na sa custodial facility dito sa Camp Crame si Alice Guo kanina bandang alas 9:40 ng umaga. Ang coaster ng PNP sakay si Guo ay pumunta muna sa Kapaz Tarlac RTC para personal na ipresenta ang dating alkalde kaugnay pa rin yan sa arrest warrant na isinampa sa kanya ng korte. Utos umano mismo ng naturang korte na iharap si Guo bilang patunay na nasampahan na ito ng kaso at naaresto na. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, nakadepende pa sa desisyon ng korte kung maglalabas ito ng commitment order na ilipat ng detention center si Guo. Kapag hindi kasi raw nakapagpiyansa si Guo ay kinakailangan ito na bumalik sa custodial facility dito sa Camp Crame. Pagpapaliwanag ni Fajardo, mas uunahin ang warrant of arrest ng RTC Kapaz kesa sa inisyo ng Senado. Kaya kung magkakaroon man anya ng hearing ng Senado at nasa kustodiya pa ito ng PNP at hindi pa nakakapagpiyansa, ibig sabihin ay kinakailangan na mag-request ng Senate sa korte na dumalo ang dismissed mayor sa pagdinig. Sakali makapagdesisyon umano ito na magpiyansa, ay saka na isi-serve ang arrest order ng Senate at doon na ito i-detain. Yung warrant of arrest na inisyu po ng RTC Kapas po takes precedence over the arrest warrant issued by the Senate po. So kung magkakaroon po ng hearing uli ang Senado po at nasa kustodiya pa po siya ng PNP at hindi pa po nakakapag-bail, ang ibig sabihin po noon ay nasa jurisdiction pa rin po siya ng korte. Pagka ganun pong mga kaso, ang dapat po kung meron naman pong in this case, ang Senate po ay magre-request po na mag-appear po siya sa kanila po ay kailangan po nilang mag-request po sa mismong korte po na nag-issue po ng warrant of arrest. Una nang iniulat na binigyang diin ng PNP na walang special treatment kay dismissed Tarlac Mayor Alice Guo habang nasa kustodiya nila ito. Ayon kay Fajardo, itatrato nila si Guo bilang ordinaryong detainee at sa kanyang kwarto walang ilalagay na aircon at bawal din siya gumamit ng cellphone o maging ng kanyang AirPods. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala patuloy naman ngayong umaani ho ng samot-saring reaksyon ang mga na-record na usapan ho nitong sina Alice Go at Department of Interior and Local Government Secretary Ben Harabalos Jr. noong nagharap ang dalawa sa Indonesia bago umuwi dito sa Pilipinas. Kahapon, Setyembre 6, habang naka-live online ay nasagap ho ang usapan sa pagitan po ng dalawa kung saan ay humihingi ng tulong itong si Alice Go kay Abalos dahil umano sa natanggap nitong banta sa kanyang buhay. Nasagap rin ang sinabi nitong si Alice na dati na silang nagkita nitong si Secretary Abalos sa probinsya ng Tarlac na mistulang hindi naman maalala nitong si Secretary Abalos. Pakinggan po natin ang bahagi po ng tagpo. Yeah. Alice. Ikaw pala si Alice. Hindi kita Nakita ko tayo before. Saan? Tarlac po, Sek. Ando ka ba nung mayor ka nun? Opo. Ando sila no? Sila governor? Opo, Sek. Yung nagpunta. Ikaw talaga. Sek, patulong. May decree pa kasi. Di bale, basta importante. Totoo. Opo, Sek. Opo. Kaya nga, kinukumuha na kami ng private plane. Bahagi po yan magkakababunong tagpo ng pagkikita at pag-uusap nitong sina Secretary Ben Harabalos Jr. at itong si Alice Go na-record sa nakuhanan po ng video at na-record. Itong si Abalos mga kabombo ay bumiyahe patungo po sa Indonesia upang pangunahan ang pagpapauwi kay Alice Go matapos husang maaresto ng Indonesian authorities nito hong araw ng Miyerkules, Setyembre 4. Kanina hong madaling araw ay dumating sa Pilipinas itong si Alice Go kasama sina Secretary Abalos at agad ding ipresenta sa media ang dating alkalde ng Bamban, Tarlac. Samantala sa kaugnay na balita, patuloy ngang umaani ng samot-saring reaksyon ang mga kumakalat na larawan ng mga opisyal ng pamahalaan na nagpa-picture nga dito kay dating Mayor Alice Go. Una nang pinuna ni Senate Committee on Women, Children, Family Relation and Gender Equality Chairman Senadora Risa Hontiveros ang mga opisyal ng gobyerno na nagpapapicture o nakikipag-picture nga kay Alice matapos siya ay muling lumutang at tuluyang maibalik dito sa ating bansa.
Mabilis namang nagbigay ng reaksyon ang maraming mga social media user o netizen at tinawag ang ginawa ng ilang mga opisyal bilang nakakahiya, lalo't kailangan pang i-remind o sabihan ng mga ito. Puna naman ng iba pang social media user, unprofessional ang ginawa ng ilang mga government official, lalo at naharap ang dating alkalde sa patong-patong na reklamo at kontrobersiya, kasama na ang kaugnay nito sa illegal na operasyon umano ng Philippine Offshore Gaming Operator sa kanyang bayan. Hindi rin napigilan na Senador Joel Villanueva na punahin ng mga kapwa-government official at sinabihang napaka-unprofessional ang ginawang pakikipag-selfie kay Alice Go. Isa sa mga kumakalat na larawan nga ay ang kuha kina DILG Secretary Abalos, Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil kasama itong si dating Bambantarlac Mayor Alice Go. Pero ayon kay Abalos, unfair na hinuhusgahan ang mga kumakalat na larawan. Narito ang paliwanag ni Abalos. That's so unfair, no? That's so, isipin nyo, with all of these efforts, nagpunta kami roon nang hindi namin alam kung hinahabol namin yung alauna, naghanap kami ng eroplano, hindi na kami nagpahinga, at wala kami kasiguraduhan, what if hindi kami payagan? Naku, malamang puro kritisismo na inabot namin dito. No, and yet nakuha namin just because of one picture na pinaliwanag ko naman na ito nga ay kinuha lang at dahil may sinabi siya sa amin, no, at may kumuha. Hindi ako nakatingin, hindi ko nga alam kung ano pinagagagawa niya. Hindi bali kung nakatingin ako o nakatingin ka lang gano'n, di ba? Tapos malay ko bang nakaganon yung itsura niya, no? Please naman, wag naman ganyan. It's so unfair. Yan ang bahagi ng pahayag ng kalihim ng Department of Interior and Local Government. Ngayong araw nga magkakamumuli rin pong nagpaliwanag itong si Secretary Ben Harabalos Jr. Kaugnay pa rin dito sa kumakalat ngayon pong mga larawan sa social media kung saan ay nakita nga pong nakangiti ang kalihim kasama itong si Philippine National Police Chief Romel Francisco Marbil at ang puganteng itong si Alice Go. Sa panayam ho kay Secretary Abalos, kanya pong sinabi na matapos ma-turnover sa kanilang kustodiya itong si Alice Go, humiling umano sila ng private meeting kasama naman si Philippine National Police Chief Marbil, kasama ang mga Indonesian officials, at dito po ibinunyag nitong si dating Mayor Go na mayroong siyang natanggap na banta sa kanyang buhay. Dahil sa naging revelasyon nitong si Go, nirecord ito ni General Marbil dahil mahalaga na mayroong recorded sa pahayag nito lalo at sensitibo ang naturang issue. Kwento pa nitong si Abalos, noong kasagsagan ng pulong mayroong kumuha ng larawan para maidokumento ang pulong at dito tumingin siya sa kamera at hindi nito batid na nagpapakyut raw sa likod. Etong si Alice na ang kinalabasan ay larawan na tila ho nakipag-picture silang dalawa. Mariin din pong itinanggi nitong si Abalos na nagkaroon ng selfie sa pagitan po nila nitong si Alice. Sa kabila ng mga batikos na natanggap ng opisyal, kanyang binigyang diin na ang mahalaga ay nakuha nila itong si Go at naibalik sa Pilipinas para harapin ang mga kasong isinampal laban sa kanya. Sinabi rin ni Abalos na mahirap ang kanilang sitwasyon sa Jakarta dahil walang kasiguraduhan na maisasama nila sa Pilipinas o pabalik sa Pilipinas itong si Alice Go. Anya, ang mahalaga ay nakakulong na itong si Go sa Philippine National Police Custodial Center sa may Campo Crame na kaagad din namang nakalabas kanina patungo dyan sa may bahagi po ng Tarlac para harapin yung kanyang kaso kasunod ng paglalabas ho ng korte o ng Regional Trial Court ng warrant of arrest laban ho sa kanya. Pakinggan po natin ang bahagi po ng pahayag nitong si Secretary Ben Harabalos Jr. Talagang selfie is selfie, no? But yung importante nga nandun na yun. But ang point ko lang dito is this. Ang point ko lang dito is that itong mga taong ito, kami, ako, ang tulog ko lang ngayon for the whole days, 2 hours and 48 hours lang. No? There are things that nandiyan ka, nakatayo ka, may papakuha sa'yo ng picture, o may tumira ng picture, hindi mo na alam eh. Kamukha na, ba't nagkakamay? Kinakamay ako yung Indonesian police. Nagpapasalamat ako sa Indonesian police eh. Di ba? Sa katabi mo. I mean, may mga anggulong gano'n eh. Ito ang importante ay I've done my best, the mission accomplished, na dala ko po si Alice Go. There are no special treatments. Right now, may magshot siya, nakakulong po siya ngayon sa kulungan, no cellphone, no aircon. Just like an ordinary day. Salamat po. Salamat, sir.
Paliwanag po yan ni Secretary Ben Harabalos Jr. ng Department of Interior and Local Government. Samantala sa iba pang mga balita, kinumpirma naman itong si Manila 6th District Representative Benny Abante Jr. na iimbitahan ng Quad Committee ng Bureau of Immigration upang alamin kung paano nakatakas ang grupo nitong si Alice. Ayon kay Congressman Abante Jr., kailangang maipaliwanag ng Bureau of Immigration kung bakit napakabilis sumalis ng grupo nitong si Go dito sa Pilipinas at hindi pa ito kagad natunugan ng mga opisyal. Sinabi rin nitong si Abante na may mga lumalabas na isyu na korupsyon sa may Bureau of Immigration na nais ding maimbestigahan ng Kamara de Representantes. Dagdag pa naman babatas, isa ring malaking kahihiyan sa Pilipinas na napakadaling nahuli ng Indonesian government etong sina Alice, Sheila at Cassandra Leong habang inabot ang ilang linggo ang paghahanap sa kanila dito sa Pilipinas. Pakinggan po natin ang kanyang pahayag. It's kind of an embarrassment to us because the Indonesian government is bent on arresting illegal aliens, no? While these people are being able to leave the country, and that's the reason why one of the people we're going to invite is the BI, no? The Bureau of Immigration. Tatanungin namin bakit nakakaalis to ng ganun. And we heard that there is a good amount of corruption that's happening in the BI because of that. Bahagi po yan ang pahayag ni Congressman Abante. Samantala, malala rin pong sinabi nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kailangang may managot sa naging matagumpay na pagtakas ng grupo nitong sina Alice mula ho sa Pilipinas. Ayon naman kay Pangulong Marcos, hindi lamang dapat tanggalin sa trabaho ang sinumang sangkot o mga opisyal ng gobyerno na sangkot, kundi ipupursige rin ng gobyerno ang pagsasampa ng kaso laban sa kanila. Balikan po natin ang naunang pahayag ni Pangulong Marcos Jr. Sino yung sisibakin? Hindi lang namin sila sisibakin, kakasuhan pa namin sila. Dahil ang kanilang ginawa ay labag sa batas at against all of the interests of the Philippine justice. Pahayag po yan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala sa kaugnay na balita, tiniyak naman ni Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval na magsasagawa din ito ng investigasyon upang panagutin kung mayroon mang personal nito ang tumulong sa pagtakas ng grupo ni na Alice Go. Ayon kay Sandoval, nais ng Bureau of Immigration na matukoy, malaman ang katotohanan upang maiharap sa hustisya ang sinumang personal na sangkot sa naturang insidente. Gayunpaman, nananatili pa rin aniyang walang impormasyon ang kanilang ahensya kung may mga immigration officer bang nasangkot nga o talagang tumulong sa pagtakas ng grupo ni Go. Git ni Sandoval, sino mang gumawa nito ay sinisira lamang ang buong ahensya. Una nang sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na posibleng may mga tauhan ng Bureau of Immigration ang sangkot sa pagtakas ng grupo ng tinanggal nga na alkalde ng Bamban Tarlac, bagay na kailangan umano ng masusing investigasyon. Ayon pa kay Remulla, hindi siya agad nasabihan ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco hinggil yan sa nangyari at isa umano itong malaking pagkakamali sa parte ng naturang opisyal, bagay na ikinilismay nga ni Justice Secretary Remulla. Dahil dito ay hindi na rin anya sila nag-uusap na dalawa. Pero sa huling pahayag naman ni Presidential Anti-Corruption Commission spokesperson Winston Casio, sinabi nitong wala silang nakikitang direktang kaugnayan ng ahensya, partikular ng Bureau of Immigration, sa kontrobersyal na pagtakas ni Alice Go mula dito sa Pilipinas. Oras na natin 17 minutes, makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga malalaking balita, pinangunahan naman itong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang situational briefing sa probinsya ng Rizal. Ngayon pong umaga, nalubhang naapektuhan po ito noong kasagsagan ng Bagyong Enteng. Sa nasabing pulong, humingi ang Pangulo ng mga pinakahuling development sa ginagawang pagbibigay ng tulong doon ho sa mga apektadong pamilya nitong nakaraang bagyo. Kasama ng Pangulo sa situation briefing ang ilang miyembro ng gabinete, kagaya po nitong sina Secretary Manuel Bunuan ng Department of Public Works and Highways, Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, Department of Human Settlements and Urban Development Jerry Acuzar at Department of Interior and Local Government Secretary Ben Harabalos Jr. Habang dumalo rin sa briefing itong si Metropolitan Manila Development Authority Chairman Attorney Roman Duartes. Ayon sa Pangulo, nagbabago ang pattern ng bagyo na kung dati-rati ay nasusundan pa, subalit ngayon
ay mahirap nang masundan. Ibinahagi ng Chief Executive ang posibilidad ng paggamit ng iba't ibang mga plataforma na anyay epektibong kumukontrol sa pagagos ng tubig. Nakita na anya itong ginagamit sa ibang mga bansa na nasa Europa, gaya ho yan ng France, Germany at iba pa, at subok ng epektibo doon sa flood control. At ang natura hong sistema o ang natura pong teknolohiya, mga kabombo, ay isa pong epektibo ayon kay Pangulong Marcos, bagaman ito ho'y lumang teknolohiya. Kaya't ang sabi ho ng Pangulo ay pag-aaralan kung sino po ang pinakamagaling na gumagamit po ng WEAR, at mula doon ay ikukonsidera na gamitin din po dito sa Pilipinas. Ito ho yung sinasabing sistema na i-adapt ng Pilipinas para ho makontrol ang mga pagbaha dito sa ating bansa. Samantala, kaugnay din po ng naging epekto ng bagyong Enteng, nagbigay din po ang Office of the Vice President ng relief boxes sa mga pamilyang nawalan ng tahanan dahil sa matinding pagbaha. Dulot pa rin po ng naturang bagyo dyan pa rin sa may bahagi po ng Rizal. Sa pamagitan ng Disaster Operations Center ng Office of the Vice President, halos 600 pamilya ang nabigyan ng tulong sa sabay-sabay na relief operations ng Office of the Vice President. Halos isinabay po ito doon sa pagbisita ni Pangulong Marcos doon ho sa mga evacuation center na matatagpuan sa may Antipolo City at dyan sa may bahagi ng Taytay. Sa Antipolo City, nasa 451 relief bags ang ibinigay sa mga apektadong pamilya na naninirahan sa 8 evacuation center doon ho sa may Barangay San Jose. Ang bawat relief bags ay naglalaman naman ng mga pangunahing pangangailangan katulad po ng mga hygiene kits, mga kumot, banig, kulambo, tsinelas, container ng tubig at iba pang mga kailangan. Bukod sa relief bags, mahigit 1,800 na delata rin ang naibigay o packs ng mga delata ang naibigay sa mga apektadong residente dyan naman sa may syudad ng Antipolo. Samantala, humigit kumulang 141 na pamilya ang nakatanggap ng mga relief bags mula ho sa Office of the Vice President Disaster Operations Center, kung saan karamihan ay pansamantala pong naninirahan pa rin sa Baigsudos Elementary School at Bagong Pag-asa Daycare Center. Pinamunuan ng Office of the Vice President Disaster Operations Center ang lahat ng aktibidad sa pagtugon sa sakuna ng ahensya at malapit na naipag-ugnayan sa mga lokal na Disaster Risk Reduction Management Council sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Samantala, pumalo na sa kabuang 344 million pesos ang naitalang pinsala sa sektor ng agrikultura at infrastruktura na sa bunsod na rin yan ng panlalasa nga ng bagyong Enteng sa probinsya ng Rizal. Batay sinilabas sa datos ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office na sa 314 million pesos ang kabuang danyos sa infrastruktura, habang nasa 30 million pesos naman ang danyos sa agrikultura. Nasa 33,480 na katao naman, nasa mahigit 10,313 pamilya ang inilikas noong kasagsagan ng bagyo at kasalukuyang nanunuluyan sa mga itinalagang evacuation center sa lugar. Sa ulat ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nasa 452 kabahayan ang nasira. Nasa 717 na mga magsaka ang apektado ng mga pagbaha dulot ng mga dalang pag-ulan ng naturang bagyo. Sa kanilang talaan, nasa 12 na ang nasawi habang 3 ang nawawala pa rin. Sa ngayon, nagpapatuloy ang pamahagi ng tulong ng pamahalang lokal ng Rizal sa mga apektado nilang mga residente. 22 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Nananatili pa ring sapat ang relief supply ng Department of Welfare and Development para po ipamahagi sa mga lokal na pamahalaan na naapektuhan ng bagyong Enteng. Itong kinumpirma nitong si Assistant Secretary at Spokesperson Irene Dumlao sa isang panayam sa kanya. Ayon sa opisyal, aabot sa mahigit 1.7 million ang national stockpile ng ahensya at sapat rin ang kanilang resources. Wala namang patid na pag-repack o ng mga family food packs ang mga volunteer ng Social Welfare Department. Layon po ng hakbang na ito na masiguro na hindi kukulangin ang kanilang paghahanda sa mga inaasahang kalamidad na tatama dito sa Pilipinas. Patuloy rin ang kanilang pakipag-ugnayan sa iba pang mga pangunahing ahensya ng pamahalaan bilang paghahanda sa epekto ng mga bagyo. Kaugnay po nito ay iniulat ng Department of Social Welfare and Development na abot sa 134 million pesos. Yung halaga ng available na standby funds, batay po yan sa pinakahuling datos ng Social Welfare Department. Samantala, umabot na sa humigit kumulang 139 million pesos ang halaga ng danyos na iniwan ng bagyong Enteng
Sa sektor ng infrastruktura, ayon sa Department of Public Works and Highways. Ayon sa Department of Public Works and Highways Secretary na si Manuel Bunuan, nagdulot ng pinsala ang naturang bagyo sa mga kalsada, tulay at mga flood control projects sa 5 rehiyon sa Luzon at Visayas. Binubuo ito ng 84.39 million pesos sa mga kalsada, 12 million at 0.4 na sa mga tulay at 42.75 million pesos sa mga flood control structures nito. Naitala naman ng Cordillera Administrative Region ang pinakamalaking danyos na umabot yan sa 49.43 million pesos. Sinundan nito ng Region 2 na may 9.85 million pesos. Sumunod ang Region 5 Bicol Region na nagtala ng 34.85 million pesos. 25.78 million pesos naman sa Region 6 at 13.65 million pesos sa Region 8. Ilan sa mga istruktura na unang naitalang nasira dahil nga sa pananalasan ng bagyo ay tuloy na ring naibalik sa normal ang operasyon, habang ang iba naman ay maaari umanong abuti ng ilang buwan bago tuluyang maibalik. Oras na natin mga kabombo, meron na ho tayong 25 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali at mamaya habangan po ninyo, update po tayo mula sa may Bombo Radio Davao. Ito ho'y kaugnay doon ho sa isinagawa ho na ocular inspection ng ilang mga senador. Meron pong na-discover na mga hukay doon po sa loob ng Kingdom of Jesus Christ at ito ho'y na-discover ng ilang mga senador katulad po nitong si Senator Ronald Bato de la Rosa at itong si Senator Robin Hood Padilla. Doon po sa loob yan ng Kingdom of Jesus Christ. Abangan po yan. May live report po ang Bombo Radio Davao mga kabombo at ito'y kaugnay pa rin doon ho sa plano ng Senado na magsagawa ho ng hearing o pagdinig doon ho sa sinasabing madugo na implementasyon nitong warrant of arrest laban kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy na hanggang sa ngayon hindi pa rin nahahanap sa likod po ng 2 linggo na 14 days na siya po'y sinisilbihan ng kanyang warrant of arrest. Nagsimula po yan nito pong buwan ng Agosto. Samantala sa iba pang mga balita, mga kabombo, sabihin mo lang ang katotohanan. Ito raw ho yung direktiba itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa bago pong talagang kalihim ng Presidential Communications Office, itong si Secretary Cesar Chavez. Ayon sa Pangulo, siya ang ika-6 na presidenteng pagsisilbihan ni Chavez at ito umano ang nagpapatunay sa kanyang kapabilidad. Dati rin umano silang nagsama bilang mga miyembro ng 1992 Congress. Kaugnay dito, buo ang tiwala ng Pangulo na patuloy na maglilingkod itong si Secretary Chavez ng may dedikasyon, may husay na kanyang ipinamala sa 3 dekada sa serbisyo publiko. Kumpiyansa rin itong titiyakin ng bagong Presidential Communications Operations Chief na ang mga ginagawa ng gobyerno ay epektibo at agarang maipaparating sa mga Pilipino. Nagtatag ang Presidential Communications Office naman ng mga digital hotline na magtitiyak na may aanunsyo na ang mga suspension ng klase o trabaho bago po mag-alas 4 ng umaga kapag masamang panahon. Ito po yung unang ginawa ni Secretary Chavez. Sa interview din po sa kanya sa Malacanang, sinabi ho ni Secretary Chavez na ang digital hotline ay bubuin po ng tanggapan ng Executive Secretary, Office of the Civil Defense or Office of Civil Defense, Presidential Management Staff at maging ang iba pang mga ahensya ng pamahalaan katulad po ng Department of Interior and Local Government. Pakinggan po natin ang bahagi po ng pahayag o paliwanag nitong si Secretary Cesar Chavez ng Presidential Communications Office. Anong concern muna natin ngayon? Malakas ang ulan. Paminsan-minsan lumalakas ang ulan. So we created a digital hotline. In that digital hotline, kasama ang Office of the Executive Secretary, ang Office of Civil Defense, the PMS, the PAGASA, Office of the Presidential Communications Office, the even including the Appointment Secretary and the DILG and MMDA. Ang task nito, bago mag-alas 4 ng umaga, dapat may announcement na. Kung kinakailangan magbigay ng announcement ng Office of the President. Merong focal person from the Office of the Executive Secretary, focal persons from PCO, talagang dapat gumising ang alas 3 ng umaga para yung decisions ay dapat gawin. We will take the risk kung pagka nagsabi kami na say before 4 o'clock, meron ng suspension ng klase, ng gobyerno or private, kung sakaskaling may ganun man, we will take the risk. Pahayag po yan ng bagong kalihim ng Presidential Communications Office si Secretary Cesar Chavez. Balikan po natin ang linya ng Davao o Bombo Radio Davao. Ito ikaugnay pa rin mga kabombo doon ho sa
pagkakadiskobre ng ilang mga senador sa ilang mga butas, no? Diyan sa may bahagi po ng Kingdom of Jesus Christ sa may Davao City. Kamusta ang mga sitwasyon dyan ngayon, Bombo Radio Davao? Nadiskubre ng mga senador na may mga hukay at bagong masang semento ang itinapal sa sahig ng Kingdom of Jesus Christ compound, lalo pa sa loob ng itong cathedral. Samantala, buo naman ang loob ni Police Brigadier General Nicolas Torre III, Regional Director ng PRO 11, no, na ayon sa kanya, dalaw ito sa mismong Senate hearing at handa ito, no, na sagutan ang lahat ng katanungan ng ating mga mambabatas. At sa ngayon, ating pakinggan ang naging pahayag ni Police Brigadier General Nicolas Torre III, Regional Director ng PRO 11. Andyan si Kibuloy kasi andyan pa rin naman ang ating mga informants na nagsasabi sa atin kung ano ang status niya. Kita niyo kaagad ang challenge eh. Nagsisearch ang mga pulis, talagang ang gulo, ginugulo, at nililigaw. So, essentially, we're just putting up with them, maximum tolerance, we're just tolerating them, just for the sake of peace on both sides. Pero yan talaga, kung titignan mo talaga, obstruction of justice talagang ginagawa. Aniya, kung maalala na handa umanong harapin ni Torre ang lahat ng katanungan sa gaganaping Senate hearing mamayang hapon dito sa Sangguniang Panunsod nitong Davao. Sa kabilang banda, nagulat naman si Attorney Israelito Torion, ang legal counsel ng KOJC, na wala ng mga kapulisan ang nakabantay sa basement ng JMC, kung saan pinaniwala ang naghuhukay ang mga kapulisan. At sa ngayon, atin namang pakinggan ang naging pahayag ni Attorney Israelito Torion, ang legal counsel ng KOJC. I am more than certain of the stupidity of the person who said that. Yes, because even if there is already overwhelming evidence that there is no tunnel there, they have no permits to conduct tunneling activities here, and they have already made intrusive searches in all of the nooks and crannies of the KOJC and JMC. Only a fool and a stupid person would persist in his idea that he is correct. Sa ngayon, excited na umano ang KOJC members na malaman umano ng buong bansa ang totoong nangyayari sa loob ng compound, lalo pa at nanawagan sila nitong nakaraan na tapusin na ng kapulisan ng kanilang operasyon sa loob. At kanina, bandang alas 10 ng umaga, meron na isinagawang ocular inspection na kung saan pinangunahan ito ni Senator Bato de la Rosa at tinaluhan naman ni Senator Robin Padilla. At meron naman itong presensya ng mga KOJC Legal Counsel. Nandyan sila Attorney Israelito Torion at itong si Attorney Badoy. At kanina, hinalughog namin, mismo kami nakapasok sa loob ng compound at nanguna kami doon sa tinawag nila na basement, no, sa ilalim nitong JMC, Jose Maria College Foundation Incorporated. So ating natuklasan doon na meron ngang mga yung minasa, no, ng mga semento at ayon naman sa mga investigador na galing dito sa City Government Office, mayroong itong isa hanggang 2 araw, no, na bago sa ayon minasa itong semento. So kanina wala tayo nakitang yung tinawag nila na medyo yung kinabkab na yuta, no, na lupa, pero kanina meron tayong nasaksihan na may mga basang semento pa, no? So ayun, at after doon sa basement ng JMC, dumayo naman kami doon sa may Kingdom at doon sa hangar mismo na pagmamay-ari ni Pastor Apollo Kibuloy. So ayun nga,
yung mga restricted areas na noon ay di talaga pinahintulutan ng ating mga kapulisan ang media, no, na makapasok, pero kanina nakapasok lahat, no, doon sa restricted areas na di papasukan noon ng ating mga kapulisan. At yun lamang ang update. Bombo Genesis and Bombo Vic, balik sa inyo dyan. Okay, ano yung magiging setup mamaya, Bombo Odessa, nitong isasagawang pagdinig? Saan ito sasagawa? Saan ito gagawin? May nailagay na ba ng mga kwan dyan, mga entablado dyan? Isagawa itong Senate hearing doon sa may Sangguniang Panlungsod nitong Davao City. So sa ngayon, marami ng mga nag-aabang na media kasi gaganapin ito ngayong alauna ng hapon, Bombo Genesis. So doon pa rin sa malayo, sa may Kingdom of Jesus Christ. Ngayon, yung mga pulis na nababanggit mo diyan kanina na wala na diyan sa may compound ng Kingdom of Jesus Christ. I understand na nagtungo na sila doon sa may part ng provincial provincial board, kung saan isasagawa yung hearing para magbigay ng seguridad, o talagang umalis lang sila? Tungkol naman dyan na Bombo Genesis, kung titingnan naman natin doon sa Sangguniang Panlungsod na kung saan gaganapin itong Senate hearing, pipila lamang, ilan lamang na kakaunti lamang na mga kapulisan ang nandoon mismo. At dito mismo sa loob ng KOJC compound, mas marami ang mga kapulisan na nasa loob kesa doon na nakaantabay sa labas ng KOJC compound. Magdadalo ba itong si General Torre doon sa pagdinig, City Council? Dadalo si General Torre doon sa pandinig at ayon nga sa kanya doon sa ating pagkausap sa kanya, looking forward naman ito, na mabibigyan ng kasagutan ang lahat ng katanungan nitong ating mga lawmakers. At ayon nga sa kanya, sana lang itong gaganapin mamaya na Senate hearing, hindi ito magiging dahilan para maantala o para mapahinto ang kanilang sinasagawang paghalugog doon mismo sa KOJC compound. Maraming pinapasok ngayon diyan sa may Kingdom of Jesus Christ, Bombo Odessa, para ngayon lamang natin makita na ganyang karami yung mga sumasamang mga cellphone, mga video, mga camera sa loob ng compound mismo. Tama ka dyan, Bombo Genesis. Ayon nga, ito yung first time na nakapasok talaga itong media sa lahat ng restricted areas doon sa KOJC compound, Bombo Genesis. Okay, sige. Makibalita pa rin tayo sa mga susunod na mga oras, mga araw. Maraming salamat, Bombo Radio Davao. Mula dito sa KOJC compound, nag-uulat Bombo Odessa Nietes para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo Weather Update. Samantala mga kabombot ka Sir Nation, nakataas muli ang heavy rainfall at flood alerts sa ilang bahagi ng Central Luzon. Dulot pa rin ito ng habagat na pinaigting pa ng nagdaang bagyong Enteng. Ayon sa Department of Science and Technology, umiiral ang orange warning sa Zambales at lalawigan ng Bataan. Nangangahulugan ito na uulanin pa rin ang nasabing mga probinsya sa mga susunod na oras na maaaring magresulta sa muling pagbaha at pagguho ng lupa. Habang yellow rainfall warning naman na ang nakataas sa Tarlac at Pampanga na nangangahulugan ng pag-ulan o mas malakas at mas matagal kaysa normal na buhos ito. Maaari ring bahain ang low-lying areas ng nasabing mga lalawigan. Habang dito naman mga kabombot ka Sir Nation sa Metro Manila ay makulimlim ang papawirin at posible rin ng mga pag-ulan mamayang hapon o gabi. Ang binabantayang low pressure area ay wala pa namang direktang epekto sa alimang bahagi ng ating bansa. Meron na lamang tayong 22 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alas 12 o alauna ng hapon. Sa iba pang mga updates, ito'y kaugnay pa rin po doon sa pagdating ko dito sa Pilipinas itong si Alice Go. Si Alice Go dapat daw humunang madetene sa Senado upang makaharap sa ikakasang investigasyon sa araw ng Lunes. May update po dyan si Bombo JC Galvez mula po sa Senado. Nanindigan si Senadora Risa Ontiveros na dapat sa Senado muna idetene si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Go upang makaharap sa ikakasang pagdinig ng Senado sa Lunes. Ang payag ni Ontiveros ay matapos bitbitin si Alice Go sa Kapas Tarlac
para harapin ang warrant of arrest na inilabas ng Regional Trial Court Branch 109. Gip ni Ontiveros, ginagalang niyang karapatan ng judiciary na maglabas ng warrant, pero ang sinadoan niya ang may pinakaunang arrest warrant laban sa kanya. Bukod pa rito, ang Senado rin anyang nag-trigger ng manhunt laban sa suspendidong alkalde. Hiniling ni Ontiveros kay Senate Sergeant at Arms Retired General Roberto Ancan na sundan sina Alice Go sa Kapas upang mamonitor ang mga pangyayari. Senate warrant ang bitbit ng ating law enforcers sa Jakarta. Malinaw din sa Korte Suprema, in the case of Binay versus Sandigan Bayan, that criminal cases against municipal mayors fall within the exclusive jurisdiction of the Sandigan Bayan. Bakit po kaya Tarlac Court ang nag-issue? At bakit siya dinala sa Tarlac? Hiniling ko na kay General Angcan ng OSAA na sumunod doon para ma-monitor ang mga pangyayari doon. Kaya pagkatapos siyang i-process ng NBI o PNP, kailangan ma-turn over na siya sa OSAA. That was clear from the very start, and that was the commitment of NBI Director Santiago. Ngayon, kung si Guo Huaping ay di magpiyansa, ibig sabihin mas gusto pa niya makulong sa PNP kaysa sa Senate. We need to ask why. Why does she want to be in a jail more than in the Senate detention facility? Ayon naman kay Senate President Francis Chis Escudero, sakali mang hindi magpiyansa si Alice Go sa korte at hindi maidetini sa kustodiya ng Senado, maaari anyang hilingin ng komite ni Ontiveros ng korte na padaluhin si Alice sa ikinakasang investigasyon ng Senado laban sa kanya at sa Pogo. Batay sa warrant ng Kapas Tarlac Regional Trial Court Branch 109, inatasan ng mga otoridad para sa agarang pag-aresto kay Alice Go. Ngunit nagtakda naman ng hukuman ng 90,000 pesos na piyansa each count para sa pansamantalang kalayaan ni Go. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mga balita, nais umpisahan ng Commission on Elections o COMELEC ang pag-print ng mga balota para yan sa midterm elections sa taong 2025 sa pangalawang linggo ng Disyembre o huling buwan ng kasalukuyang taon. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ito ay pasok lamang sa timeline ng paghahain ng Certificate of Candidacy ng mga kandidato. Isa pa raw dahilan ay wala naman na daw substitution sa mga kandidatong tatakbo para sa susunod na halalan. Aniya, kung sino man ang mag-file ng COC sa mga petsa mula Oktubre 1 hanggang 8 ngayong taon ay maaaring mapalitan lamang kung ang mga rason ay nasawi o na-disqualify man ng mga kandidato. Dagdag pa niya, tutuparin daw ng ehensya ang commitment nito na marisolba ang lahat ng problema at mga kaso para hindi na muli pang magkaroon ng aberya ang darating na eleksyon. Nang tanungin itong hinggil yan sa issue ng ehensya, isa lamang daw halimbawa ang biglaang pagdeklara ng Korte Suprema at paglalabas ito ng temporary restraining order kung saan pinapahinto ang Commission on Elections sa pag-imprinta ng mga balota para masali ang pangalan ng iba pang mga humabol o substitute sa mga kandidato. Kaya mas maaga umano ang filing ng kandidatura upang maiwasan ang mga isyong kagaya nito habang nag-iimprenta ng mga balota. Ito raw ay para makaiwas sa mga delays at pagkakaalantala ng botohan. Samantala, nagbahagi naman si Garcia ng ilan sa mga unique features ng mga balota kung saan ang mga ito ay may mga secret markings at tinatawag din niya itong precinct specific na nangangahulugang hindi maaaring magamit sa ibang presinto ang mga balota at hindi rin magagamit ng ibang vote counting machine para makaiwas sa dayaan. Kumpiyansa naman ang Department of Agriculture na kanilang maaabot ang single-digit rise inflation dito ho sa Pilipinas. Layon po ng ahensya na mapabagal ang galaw ng presyo ng bigas. Ginawa ng Department of Agriculture ang pahayag matapos ang naging ulat ng Philippine Statistics Authority kung saan lumalabas na bumaba sa 4.7% ang bagal ho ng paggalaw o itong inflation noong nakalipas na buwan mula sa dating 20.9% noong pong Hulyo. Ayon sa pag-aaral, ito ho'y ang pinakamababang rise inflation na naitala mula ho noong nakalipas na taon. Sa isang pahayag, sinabi naman nitong si Department of Agriculture spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na positibo ang ganitong mga development. Aabot rin kasi niya sa 25% o 25% ang kabuang ambag ng bigas sa inflation rate dito ho sa ating bansa. Samantala, nanumpa na bilang miyembro ng Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o PDP laban si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Pinangunahan ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang nanguna nga sa panunumpa ng naturang alkalde.
Ang dating presidente kasi ang tumatayong chairman ng nasabing political party. Dumalo rin sa event si PDP Laban President Senator Robin Hood Robin Padilla, Senador Ronald Bato de la Rosa at iba pang opisyal ng naturang partido. Matatanda ang una ng sinabi ni Vice President Sara Duterte na tatakbo bilang senador ang kanyang mga kapatid na si Mayor Baste at Representative Paulo Duterte pati na ang kanyang ama. Pero sa walay na panayam ito ay itinanggi ito ng dating Chief Executive dahil matanda na raw siya at tapos na para sa politika. Naibahagi rin ng Vice Presidente na posibleng tumakbo si Mayor Baste bilang Pangulo ng Bansa sa 2028 habang siya naman ang babalik sa local government pagkatapos ng termino bilang pangalawang Pangulo. Sa kaugnay pa rin pong mga update dyan sa My Kingdom of Jesus Christ, mga kabombo, pinawalang bisa ho ng Court of Appeals ito hong inilabas na temporary protection order ng Davao City Regional Trial Court Branch 15 para ho sa kampo nitong si Pastor Apollo Kibuloy. Kaugnay pa rin po ito doon ho sa naunang pagsisilbi ng Philippine National Police sa arrest warrant ng inilabas ng Pasig Regional Trial Court laban sa nagtatagong pastor. Ito ho'y 15 o 14 days mula ho nung sinimula ng pagsisilbi ng naturang warrant of arrest. Ayon sa Appellate Court, hindi dapat na magkaroon ng salungatan ang dalawang kautusan ng hukuman. Nito hong huling linggo ng Agosto, mga kabombo, inilabas ng Davao Regional Trial Court Branch 15 yung pong protection order. Ilang araw lamang ho yan matapos na tangkaing isilbi ng Philippine National Police sa ito hong warrant ni Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Kibuloy. Ngayon pong araw, Setyembre 6, ay ang ikalawang linggo na ng ginagawang pagsisilbi mula ho noong sinimulan nito ng Davao Regional Police. Sa ngayon, patuloy pa rin ang paghahanap doon ho sa puganteng lider ng Kingdom of Jesus Christ sa compound ng naturang simbahan doon po sa may Davao City. Bombo International News. Samantala, naghain ng guilty plea si U.S. Presidential son Hunter Biden sa kanyang federal tax evasion case. Una nang itinanggi ng 54 anyos na si Biden ang aligasyon na umiwas siyang bayaran ng $1.4 million na income tax mula 2016 hanggang 2019. Sa unang plano nito ay nais niyang pumasok sa tinatawag na afford plea kung saan tatanggapin niya ang mga kaso habang pinapanatili ang kanyang pagiging inosente sa kaso. Matapos na basahin nga ng piskalya, etong 56 na pahina ng hatol laban sa kanya ay pumayag din si Biden na kanyang nagawa ang lahat ng mga krimen. Paliwanag ng abogado nito na si Abby Lowell na nais sa kanyang kliyente na ituloy nga ang pagdinig para sa kapakanan ng private interest para hindi na tumistigo ang kanyang mga kaibigan at pamilya tungkol sa paggamit nito ng illegal na droga. Sinabi pa ni Judge Mark Scarsey na ang paghain nga ng guilty plea ni Biden na maaaring makulong siya ng 17 taon at multa ng $250,000 hanggang $1 milyong. Nakatakda itong basa ng hatol sa buwan ng Disyembre. Magungunitang nanindigan nga si US President Joe Biden na hindi niya gagamitin ang kanyang executive pardon para mapawalang sala ang kanyang anak. Bombo Sports News. Sa atin pong sports balita, napabilang ang New York Knicks sa mga legitimate NBA Finals contenders para huyan sa 2024-2025 season ng NBA. Batay ho sa inilabas na analysis ng liga. Sa natura pong listahan, ang Knicks ay tinukoy bilang pinakamalaking banta laban ho sa pamamayagpag ng defending champion na Boston Celtics. Maaari manong pigilan ng Knicks ang Boston sa hangad nitong makakuha ng back-to-back championship sa susunod na season. Ilan sa mga naging basehan dito ay ang pagkakakuha ng Knicks sa tinaguriang Iron Man ng NBA, itong si Michael Bridges. Ang pagpasok nitong si Bridges ay maganda umanong pantapat sa chemistry na una pong binuo ni na Jalen Brunson, Julius Randle, OG Anunoby, itong si Josh Hart at itong si Donte DiVincenzo. Batay pa sa nilabas na analysis, kakailanganin ng Knicks na tapatan ang depensa ng Celtics na pinangunahan ni na Kristaps Porzingis at Al Horford upang umagaw ito hong kanilang korona. Sa nakalipas na playoff, nagawa ho ng Knicks na umusad sa conference semifinals at hinarap ang Indiana Pacers, ngunit tuluyan ding natalo sa score na 4-3. Nagawa din nilang pumasok sa conference semis noon pong nakalipas na season at nakalaban ng Miami Heat na kinalaunan naging Eastern Conference champion at nakipagharap sa Denver Nuggets. Samantala, malakas nga ang kutob ng House Quad Committee na magkakilala sina dating Davao Penal and Prison Farm Head, Senior Superintendent Gerardo Padilla at dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Ito'y matapos ipakita ni Representative Joseph Paduano ang isang larawan kung saan magkasama sina Padilla at dating Pangulo sa isang event sa Davao. Ayon kay Paduano, ang naturang larawan ay kuha sa isang kasal sa Samal Island sa Davao kung saan parehong ninong ang dalawa na siya namang itinanggi ni Padilla. Kaugnay nito, hinamon ni Congressman Paduano si Padilla na isiwalat na ang lahat ng kanyang nalalaman. Una nang inamin nga ni Superintendent Padilla na sa pagdinig ng Quad Committee ng Kamara na alam niya na mayroong papatayin na 3 Chinese drug lords sa Davao Prison and Penal Farm. Sinabi rin ng mga testigong persons deprived of liberty na sina Fernando Magdadaro at Leopoldo Untalantan Jr. na mismong si Duterte ang tumawag kay Padilla para batiin ito matapos na maging matagumpay ang pagpatay sa 3 Chinese national. 12 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon, mga kabombo, dakuan po natin ang ating mga provincial report. Unahin po natin yung pong naging epekto ng bagyong Enteng dyan sa may Northern Luzon. Patuloy pa rin pong tumataas yung epekto ho nito, lalo ho sa agrikultura dyan sa may Northern Luzon. At malapit na pong maabot yung hanggang sa 100,000 o 100 million pesos na danyos. Makikuha tayo ng update mula po dyan sa may bahagi po ng Bombo Radio Kawayan. Umabot na sa mahigit 84 million pesos ang inisyal na halaga ng pinsalang naitala sa agrikultura sa Region 2 sa pananalasa ng bagyong Enteng. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Regional Executive Director Rosemary Aquino ng DA Region 2, sinabi niya na batay sa kanilang monitoring mula Martes hanggang kahapon ay umaabot na sa 84,732,716 pesos ang estimated value of losses sa infrastructure, agricultural crops at fisheries sa pananalasa ng bagyong Enteng. Pinakamalaking bahagi sa naitalang pinsala ang pananim na palay na umabot sa 69,473,668 pesos at ang pinakamalaki rito ay mula sa lalawigan ng Isabela na nagkakahalaga ng 47,504,671 pesos na sinundan naman ng lalawigan ng Cagayan na may estimated value losses na 12,685,575 pesos at pumangatlo ang lalawigan ng Quirino na may 9,283,412 pesos na estimated value losses. Samantala sa pinsala naman sa tanim na mais ay 2 lalawigan lamang ang nagpadala ng partial report sa kabuang 8,738,519 pesos na estimated value of losses. Pinakamalaki ang mula sa lalawigan ng Isabela na nasa 6,284,309 pesos na mga pananim na nasa reproductive at maturity stage mula sa 899 hektarya ng sakahan. Ang lalawigan ng Quirino naman ay nakapagtala ng partially damaged na 802 na hektarya na nagkakahalaga ng 2,454,210 pesos. Nakapagtala rin ang DA ng damage sa high-value crops na nasa 5,411,287 pesos na karamihan ay mga lowland vegetable at prutas mula sa Isabela at Quirino. Nakapagtala naman ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR ng partial validated damage sa fisheries sa Isabela na nagkakahalaga ng 232,250 pesos habang ang National Irrigation Administration o NIA ay umabot sa 877,000 ang partially damaged sa infrastruktura, pangunahin sa mga irigasyon. Inaasahan namang madadagdagan pa ang halaga ng pinsala dahil may mga updating pa sa mga lalawigan sa kanilang datos dahil sa kasalukuyang proseso ng validation. Meron na po tayo na-receive na initial validated damage report. Province of Isabela, Quirino, and Cagayan. Ano po, base dun sa mga damages, meron tayong total amount ng estimated value of losses of 84,732,716. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Dako tayo dyan sa may Visayas area. Ang Central Visayas daw mga kabombo nakaranas po ng biglang pagtaas ng kaso ng dengue. At nasa 15,000, mahigit na po yung kaso ho ngayong taon. Batay po yan sa bagong report. May update po dyan ang Bombo Radio Cebu.
Nakaranas ang Central Visayas ng biglaang pagtaas ng mga kaso ng dengue noong nakaraang buwan, kung saan ang regional na ahensya ng kalusugan ay nagulat ng kabuuang 15,394 na mga kaso ngayong taon hanggang sa August 17, 2024. Ito ay nagmamarka ng matinding pagtaas mula sa data noong Hunyo 12 na nasa 7,132 na kaso lamang ang rehiyon, kung saan ang lalawigan ng Cebu ang may pinakamataas na bilang ng naitalang kaso na mayroong 4,592 at sinundan ng Bohol na mayroong 5,164, Negros Oriental na mayroong 2,689 at ang Siquijor na mayroong 637 na kaso. Samantala, nakapagtala ang Cebu City ng 1,316 na kaso. Ang Mandawi City naman ay mayroong 437 na kaso. At ang Lapu-Lapu City ay nakapagtala ng 504 na kaso. Una nang naiulat ang 4 na naitalang patay sa lungsod ng Mandawi dahil sa dengue. Habang sa panayam ng Bombo News Team kay Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia, sinabi nito na di bababa sa 5 ang patay sa dengue sa Cebu City base sa monitoring ng City Health Department at ng statistical data ng Department of Health. Well, yung less than 5 ang namatay as a result. Pero we are on the lookout talaga that our numbers do not increase for levels that has exceeded last year's cases on the same month. No? So, mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherry May Balingat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang empleyado ng Iloilo City Government huli sa drug by bust operation. Iloilo City Mayor Jerry Treñas ipinag-utos ang pag-asailalim sa drug test itong mga job hires ng City Hall kasunod yan ng naturang insidente. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ng Bombo Radyo Iloilo. Huli sa isinagawang drug by bus operation sa Haro, Iloilo City ang empleyado ng Iloilo City Hall. Ang arestado ay si Chad Vincent Haruda, 34 anyos, residente ng Barangay Ticod Lapas, Iloilo City at job hire sa Office of the LGBT Affairs sa Iloilo City Hall. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo, kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na si Haruda isa sa nahuli sa sinagawang drug by bus operation sa Barangay Our Lady of Fatima sa Haro, Iloilo City. Ayon kay Solis, ang nasabing insidente ay nagpapatunay na walang sinisino ang mga otoridad lalo na sa mga operasyon laban sa illegal na droga. Kasunod nito, kaagad namang ipinag-utos ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang pagsasagawa ng drug test sa lahat ng mga jobbers sa Iloilo City Hall. Suportado naman anya ng pulisya ang nasabing hakbang ng alkalde. As long as na may evidence po tayo, wala po tayong pinipili. Kung ano man ang plano ng ating butihing mayor, kasi alam naman po natin na yung kanyang ginagawa ay para po sa ikakaganda ng ating serbisyo at sa mga kababayan ho natin. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John at Shanova Losada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ito hong mga pag-ulan at malalakas na hangin patuloy na naranasan sa China at inaasahang mas lalakas pa dulot yan ng Typhoon Yagi. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ng Bombo Radyo Dagupan. Inaasahang mas lalakas pa ang nararanasang mga pag-ulan at malalakas na hangin sa bansang China dahil sa hagupit ng Super Typhoon Yagi.
Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Dan Sicado, ang Bombo International News correspondent sa China, muli kasing naranasan ang mga pagulan sa kanyang kinaroroonan at inaasahang lalakas pa mamayang gabi. Dahil dito, kansilado rin ang mga pasok ng mga mag-aaral at mga opisina. Dagdag pa ang pagkansila ng ilang mga flights sa mga syudad sa southern China habang patungo sa Holiday Island province ng Hainan. Ipinagpapasalamat naman nito ang pagiging handa ng pamahalaan sa bansa dahil kada oras ay may mga updates na nagmumula sa kanila kung saan ay nakahanda ang mga ito sa anumang banta ng bagyo. Samantala, inihanda na rin ng kanilang pamahalaan ang pagsasara ng ilang mga bridge habang nakatakda namang magbukas ang ilalim na tunnel na siyang maaaring daanan. Ayon sa Hainan Meteorological Service forecast, maaaring ito ang pinakamalakas na bagyong tatama sa lugar makalipas ang isang dekada dahil itinaas na sa Typhoon Signal number 8 ang lakas ng bagyo. Ito mano ang third highest warning sa ilalim yan ng weather system lang nung suda. Sa kabila nito, wala pa namang mga evacuation areas bukas dahil maayos at matibay aniya ang mga infrastruktura sa bansa. Keep safe na lang po, be prepared. Hindi po natin alam kung ano pong idudulot. So, lagi pong napaka-updated po ng mga tao dito ngayon. Then, apart from that, yung may mga pag mga ganitong expected na calamity, may mga nakahanda pong mga centers para pumunta yung mga. Para sa Bombo Network News, narito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bago po ang ating orasyon perata mga kabombo, muli po namin kayong iniimbitahan na maliban po sa News Center Makati, pwede po ninyo matunghayan ng ating pong 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit pa rin po yan ang ating mga napakaraming social media accounts. Pwede po ninyong sundan, pwede po kayong mag-subscribe sa ating pong Facebook page, pwede rin po sa ating TikTok account at YouTube channel. At maliban po dyan, pwede rin po sa ating Bombo mobile app na pwede pong ma-download via Google App Store at Apple App Store. Para pa rin sa karagdagan pang mga balita mga kabombo, tutok lamang po sa ating mga provincial station dito po sa Luzon, lalo ho dyan sa may norte. Pwede po ninyong sundan ang Bombo Radyo Kawayan, Bombo Radyo Dagupan, Bombo Radyo Baguio at sa may Bicol region ng Bombo Radyo Legazpi. Marami po tayong mga istasyon dito sa may bahagi ng Luzon. Siyempre, nariyan pa rin ang Bombo Radyo Tugigaraw, ang Bombo Radyo Luwag, Bombo Radyo Vigan, Bombo Radyo La Union at para ho sa mga Bicolano, nariyan ang Bombo Radyo Naga. Mga kabombo at Kasar Nation, sa pagkakataong ito, narito na po ang Orasyo Impirata for Deliverance from Calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. Nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Kabombo at Kasar Nation, sa ating Christmas countdown, 110 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! We share your love. Sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Nabatian nyo ang pagpabutyag man sa pagkadismaya
ni DILG Secretary Benhur Abalos. Ini kasunod sang makabig naton misinterpretation kung nga may mga laragway sanday Secretary Abalos, si dismiss Bamban Tarlac Mayor Alice Go, kag Chief PNP Marbil. Tiyang hambal sang DILG Secretary, sinyaway ko yung gani kabalog, yung picturean lang to ya. Sinya ti, pinsaran nyo man bala, antes ka mo magpakamalaot kag magpalapta sa lain sining istorya. Ginpulawan namon ini. Why kami sang kasiguraduhan kung ipadala siya sa Pilipinas balik dire? Kung anong sistema dito, kung anong plastada? Pero sa ngalan sang amon sini nga pagpanikasog, nadala namon pauli dire ang fugitive nga si Alice Go, no? Ti ining mga laragway sa aton sini nga mga kabombo. Subong iya nga panahon nga may mga cellphone di kamera kita bumbomel. Makabig naton nga do isa ini sa mahambalta nga for documentary purposes. Nga nagapamat-on, indeed, ngayara na sa paghinakop sa mga otoridad sa pungsod Pilipinas, ining fugitive nga dismiss mayor. Ari bala dugang nga mga pahayag ni Secretary Benhur Abalos, no? Sa iyaman sini nga pagkadismaya kay do kasubong iya nga ginakutaw-kutaw sila kuno, apisara pinangabudlayan sini nila daw waay sang apresasyon iyang pumuluyo. Si Secretary Benhur Abalos. Alam mo, that's so unfair, no? That's so, isipin nyo, with all of these efforts, nagpunta kami roon nang hindi namin alam kung hinahabol namin yung alauna, naghanap kami ng eroplano, hindi na kami nagpahinga, at wala kami kasiguraduhan, what if hindi kami payagan? Nakus, malamang puro kritisismo na inabot namin dito. No, and yet, nakuha namin just because of one picture na pinaliwanag ko naman na ito nga ay kinuha lang at dahil may sinabi siya sa amin, no, at may kumuha. Hindi ako nakatingin, hindi ko nga alam kung ano pinagagagawa niya. Hindi bali kung nakatingin ako o nakatingin ka lang gano'n, di ba? Tapos malay ko bang nakaganon yung itsura niya, no? Please naman, wag naman ganyan. It's so unfair. Sir, yung nakita sa amin na nakaposa siya. Why kuno galantaw si Sekretarya Abalos, king kuha lang to ya. Bibalikan ta picture be. Oh. Ano aming tsura sang ginapicturan nga way galantaw be sek be. Oh. Why giman sa galantaw? Why giman sa guro galantaw kay Alice Go? Kay sa kamera si katulok. Unfair, so unfair man kamo inyo ya kay Sekretarya Abalos. Why galantaw si Sekretarya Abalos kung ano mga ginapusing dira ni Sanchay? Ginapusing dira ni Alice Go? Oh? Kung minadumduma naman ko nga kanta yung gusulod sa paminsaron kung bumbomel mo. Ining babae nagkanta bla. Torn between two lovers. Porte. Domo sini sitwasyon niya, pero ay na diya galantaw. Oh? Kung baga pa stolen kuno ining picture nila nga tatlo ni Alice Go sa aton sini nga mga kabumbo. Unfair man kamo inyo nga i-criticize si Secretary Marbel, si Secretary Abalos, kag si Chief PNP Marbel, nano man kamo inyo yaman. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Pero kay gingaan taya kay gayunan si Secretary Abalos nga mag-eksplikar nga unfair ni kag kumbaga paduway gid saya sang labot sinadri ko naman plastada, no? Oh, may sumin na ang ano ba ang wala tsura bisang ginapicturan nga wala galantaw, tsura. Siya lang bisa bumbumel, bebe, tsura bisang ginapicturan nga wala kabalo kag wala galantaw. Kag way gid labot yang purpose niya dalon puli ang fugitive
Ay nung ginpudyot magilang to nilang fugitive dito sa Indonesia balik sa Pilipinas. Be, churabi sa way galantaw nga ginapicturean be baw. May kanta pa ikaw na dumduman. Paborito ko nga kantaon sa Bidyukian. Ng banal na aso, santong kabayo, natatawa ako. Hihihihi. Oh? Pero gaan naman sa tsansa ang pinangabudayan sa mga kabumbo naton. Damo sang nakapaminsar dayon. Kagdo kasubong kung batang 90s ka, dumduman mo giniya. No? Intro pa lang sang kanta, madumduman mo. Tinumamo ko na yung pananawa nila, Bumomel. Local version sang ano kanina tawag ya? F4, no? Flower Forever. Pero ang gagawa ito ya kay Sanchay ang nagagaw kay Sanchay, nagagaway kay Sanchay si Dao Mingsu, no? Dao Mingsu, si Jerian, kag si Watsilay. No? Watsilay, sino gani si Watsilay? Oh, nang ko mga hatsi kabla. Watsilay. Fuerte, no? May iban man nga nagahambal nga do kasubong iya nga do P-pop star si Alice Go kag siya kuno ang 9th member sang Benny. Oh, ari pa ginang iban sini nga mga grabe nga pautok sa mga kabumbo na to, no? Pakita dabi Bombomel. Oh, ano nang lyrics ya? Bawat araw ay sumasaya magmula nang nakita ka. Tinuabugin masaya sila, oh. Kaya nakita nila si Alice Go. Oh. Anong sugpo niya na? Bawat araw ay sumasaya magmula nang feels like summer. Ano na gani? Feels like I'm in love with you. Ano basta mo na, no? Maluoy ka, oo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero dakop na si Alice, dakop na. No? Walang pangangamba. O, tik ito, itong ginutik yung bla. O, sik, may detrip po ko, sik. Huwag ka magpangamba. O, saktuhan gid, no? Anyway, pero good news ini, sa aton sino makabumbo, kay dakop na. Puli na de. May kaso to sang violations ang grafting corrupt practices kag may human trafficking, ano pag itong kaso niya. Basta may kaso na sa, dakop na, okay na. Okay na kita problema. Isa pa kita gali ka problema, Bumbumel. Oh? Si Pacquiao pa, way pa madakpan. Way pa madakpan si Pastor Apollo C. Kibuloy. Oh. Pero may reaksyon sa Bumbumel. Matapos nga nadakpan si Alice Go, way ta kabalo kung anong klase ni nagasimpatiya sa kay Alice Go, do nahikay siya, o kung ano, basta mo ning reaksyon ni Pastor Kibuloy sang nadakpan si Alice Go sa Indonesia. Gingkantuan to ni Abalos kag ni Marbel, nagpro-picture sila to nga hambal Abalos niya, no, way ko na iya kabalo, ginexplikar ko na nga way ko to galantaw sa kamera. Oh? Are, ang sabat sa isa paging kapyudjitive nga ginapangita man subong si Pastor Apollo C. Kibuloy. Ang isa grong una. Ang una yung reaksyon Bumbumel. No? Ang una yung reaksyon pagkabati. Kagahon nyo man din nabatian kung ito may monitor to sa, no? Sa kundi man sa nagapanago subong. O, are ang unang sabat or pahayag o reaksyon ni Pastor Kibuloy. Rupa kadayahan na! Isabalaka! Lakalabakayataka! Yukarabakahan na ka na ha! Yudagana! Yukarabakahan na ya! Yukarabaha! Lukumaya! Shukurabaka! Woo!
Maluoy. Maluoy ka, ano ko na to? Ngararakpan ka! Gabarang ka na dakpan ka! Ano to man? Japanese to tubang ni Pastor Apollo Kibuloy, no? Pero pas di ka magkabalaka, pas kung madakpan ka ginman, sugaton ka man ni Marbel kag ni Secretary Abalos. Willing sila nga hindi man sila magtulog, way sila pauway para nga sugaton ka lamang. Di ka magkabalaka, pas samakon mo na ang masecure sa imo DILG Secretary kag Chief PNP, masecure sa imo pas ha? Tipas. Basi mapagbigyan mo kami pas. Pas! Surrender ka na lang, Pas. Aw! Pas! Pas! Pastor, gapangabay kami simo. Pas! Surrender ka na lang, Pas, oh. Sige na, Pas. Sugaton ka ni Chief PNP Marbel kag ni DILG Secretary Abalos. Pas! Pas, maluoy ka, Pas. Surrender na lang, Pas. Liog, Pas. Hinangag. Ang isa, Pas, maluoy ka, Pas. Surrender na, Pas. Pas. Sige na, Pas. Surrender na. Sugatong ka ni Abalos kag ni Marbel. Pas. Huwag kita may imo. Huwag kita may imo. Pas, magamo na, Pas. Sa imo, Boy. Ano plastada, boy? Ano mambal mo sini, boy, sa nagakalinabo karon nga sitwasyon, boy? Una-una, boy! Kuhaan na ka reaksyon, boy! Hambal ya Balos, boy! Why sa kuno nagpa-picture? Kag why sa gay katubang sa kamera, boy? Kuha-kuha lang tuya kuno. Tapos duway gi kong ginapresyar ang pulaw, pangabudlay, nagkuha pa sila aeroplano, why sila balokon kung madala nila puli. Kung hindi, ano, boy, ang mambal mo, boy? Hinangag. Maluoy ka, boy. Sus Maria, kagusip. Ipabati tabi kay Pariboy ang reaksyon man ni Pastor. Ni Kebs, pabati ta kay Buloy. Kay Boy, abi ang mual. Pabati tabi, ini reaksyon ni Pas ni sang nadakpan si Alice, no? Ang mual bumbumel, Areor, pabati ko si mo Pariboy, ring reaksyon ni Pastor sang nadakpan na di si Alice Go, nagpaplupa picture, pero why kuno ya sang kamatudan, kag doy gipa-apresyar si Secretary Abalos. Rupa ka na yahala! Isara ka! Laka na makayataka! Yuko na makahala ka na ha! Pariboy, what can you say? Hinangag. Okay Okay na ko, Pariboy, Solve na ko, Paluoy ka, 15 minutos na nakaligad sa takla sining launa diri sa pagpangalagad sa bumbuanay sa udto. Standby! Sa una naton nga balita, si City Councilor Nick Marunda kin-question ng Committee on Appropriations nga ginapamunuan ni City Councilor Rex Sarabia. Kung nga wala kuno sa gyapon na grant ang ginaayo niya nga bag-o sa nga posisyon sa sangguniang panglungsod, apisar nga masaka kuno or masako kuno pagdugang sa mga posisyon sa iban sining opisina. Tiyang Committee on Appropriations nagpatahag man nga wala kuno sa priority ang iya sang sangguniang panglungsod. Pero Councilor Nick, ang rason man lang sinadiri nga kontrapartido kamo. Una nga daw ay ka na gina-prioritize sa aton sini nga mga kuturan. Hindi pa na klaro sa imo konsyal. Sa aton sini nga mga kabumbo. Basta kontrapartido ka gani, ang general term na nga matabo sa imo. Bala mo kung ano, Councilor Nick? Earth ka sa bangaw.
Oh. Amo sina ang plastada dira. But standby kay istoryahan naton ini Banwa, no? Ano nga mga posisyon niyang ginaayo ni Councilor Nick Barondao? Ano mga posisyon niya bag-o nga dugang kag ginaprubahan pinagi man sa City Council? Ay di rata na mabalaan kung ma-justify sa Committee on Appropriations nga wala pa yan sa priority ang iya sa sangguniang panlalawigan or panlungsod rather, no? Sa aton sining nga mga kabumbo. Kag ang alkalde nagpagwa diri sang statement nga job hire, regular employee, tanan ipainalom sa random drug testing kasunod sa madakpan sa bypass operation sa may barangay Our Lady of Fatima, no? Sa distrito Sangharo, damo to nasikop sang City Drug Enforcement Unit Gapon. As per information sa ila sining head, daw kasubong kuno dulsing baligyan isang illegal nga drugada sa area da. Oh. Balik-balikan tana with the Bombo Angel Tan sa mga natipon nga balita direktamente karon sa may Iloilo City Hall. Jel, sa report please come in. Question ri Bombot Siam ni Iloilo City Councilor Nick Baronda ang Committee on Personnel and Appropriation ni Councilor Rex Marcos Sarabia kung wala pa sa gihapon nag-grant ang ginaayo nga bag-o nga posisyon sang sangguniang panglungsod at isar masako ang pagtugang sa mga posisyon sa iban nga mga opisina. Sa interview sa Bombo Radio, si Councilor Nick Baronda ay pahayag na ginremind gid lamang niya ang committee pa ni Councilor Rex Marcos Sarabia nga pangayuan sa update ang executive department. Sunod din sa konsihal, madugay na ang ining request ng sangguniang panglungsod para sa additional personnel kuntani kag patag niya ang nabatian niya diri nga mga rason ang wala kuno sang funding pa ang Iloilo kon ang executive department kag base kuno bala mo siyam na categorize nga hindi essential ining mga posisyon nga kuntani kinahanglan para nga makafunction pagkitsang mas maayo ang sangguniang panglungsod. Dugang padri sang natunggan nga ang ila diri sa may bahin sang mga konsehal abi nagahulat kitman namang sila or until now nagahulat sila nga magbulag ang executive department na at the same time ma-prioritize ining additional posisyon mga personal abi nga tigina paabot man abi kuntani Bomot Siam. Pamatian ta bala ang kabahin diri sa pagpahayag ni Iloilo City Councilor Nick Baronda sa aton interview. In-remind ko lang si Attorney Rex na chairman sa Committee on Personnel nga dugay na ang request sang sangguniang panglungsod nga maara man sila sing ining employees, personnel employees bala kay wala matalakay. So I'm asking him kung ano nang update sa to. So amo tong ginambal nga. Ano ni kadugay sir? Ano sa kadugay ang dugay na ko. Ang problema ko kay wala kuno funding kay kwarta. So bali sir atong like ma-prioritize kung tani ng SP kay damo man ni sir additional di ba sir nga posisyon ng bal? O damo yang personnel galing kay Gos daw ambal nila nga hindi kuno essential kag wala ma-justify sang SP. So I am asking the SP Secretariat to talk to whoever is kinanglanon para ma-justify nila nga essential man ini. Kung bago lang ng ila creation niya ba una ning sa SP? Pero una din sa SP ka request right? Oo, una na sa SP. With this one, Councilor, anong mambalaton, sir? Kay tindo medyo mas damo pang sa executive nga una, tapos dire sa SP nga dugay na nag-request, sir, nga vital man kung tani sa function ninyo, sir, in crafting ordinances, sabi, for executive branch, sabi, Councilor. Ati, way ko kabalo sina, kay balo mo, ang decision sina ang aton executive department. So, hulat lang kami kung anong ila. Tani. Nagayo lang kami. Bomot Siam na batian sa mga kabombo natin diri Iloilo City Councilor Nick Baronda kag pinagsabat man kilayon diri ang chairman. Pero ano nga mga posisyon tong ginahingyo aw? Actually walo ni siya kabilog Bomot Siam nga mga posisyon nga tigin ayo una naton diri ang ining
posisyon ni Bombocham. Una diri is ang iya sang check natin diri Admin Officer 5. Siya ni sa ang serve as unit head for administrative unit, Board Secretary 4 SG22 ni siya. Mangin head sang Journals and Minutes Division, Admin Officer 5 Bagit, tapos niya Bagit Senior Administrator Assistant 1. Di ni sila mo opisina dayon? 5 Bombocham. Di ni sila mo opisina dayon? Kami SP lang din Bombocham eh. Hindi iya sa opisina ni Councilor Nick? Hindi. Oh, ano kunong rason nga hindi manggaling sa opisina ni Councilor Nick, iyaman sa sangguniang panglungsod, kaya nga do kadugay na ni nga do sa subong ay pagyapo na no plastada. Ginpasad rin Bombocham sa Committee on Personnel, Good Government and Appropriation, mawala pa sa priority ang tiyas sa sangguniang panglungsod in mga posisyon bangod una diri nga in-check nila una budget restriction. Ikaduha, may ara pagit nga rason nga may ara ang civil service nga mga mandatory position siya una gina-comply. Kag kumbaga, may ara pagit criteria ang local government is priority ang creation sa posisyon o kung hindi. Pero with this one, kumbaga, ang decision sa gihapon ara sa bahin ng executive department sa bahin ng city administrator kung sila ang makahambal-abi nga kay may ara na ako sa kumbaga wish list mo nga ang isang ining creation sa sangguniang panglungsod ginalantaw pa na kung ara na siya sa top priority abi o kung nakalista na sa pila abi nga grant nga ang posisyon nga nga makahatag sila yon sa mga personal additional sa bahin sa sangguniang panglungsod. Pero with the side of Councilor Rex Marcos Sarabia, according sa iya, natinguaan niya na kuntani o natinguaan niya nga ma-reach out diri ang city administrator nga ilabi ining concern na kulang sila sa personnel kag kinanglan sila sang additional kuntani Bombocham. Pero isa gihapon ining mangin na tikang abi nila ma-meeting sila kuno as mga councilors nga para madesisyonan abi kung sino ang next duwat na makatap ang whole council na gidman bala o kung siya lang mismo o kung SP Secretariat Bombocham. Kahit with this one, information natin subong December, mag-retire na si Ma'am Consilis Ruth Arroyo bala Bombocham. Rason niya tayo sakuan man kung tani ining mga additional position Bombocham. Pamatian sa bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Councilor Rex Marcos Sarabia sa nga itong interview. Bali, ang istorya na nag-propose si Vice Mayor sang several na mga mid-level na mga posisyon sa sangguniang panlungsod na ginalabi subong na ipa-create actually earlier this year pa ni siya nga gin-committee hearing ko na ni siya actually kag nag-present sa local finance kag sa HR nag-deliberate naman to kag nakitaan man na justify man sang sangguniang panlungsod ang creation. O galing sa subong ti do limited nagawa ato na budget nga ti isa sina na mga rason nga na delay ang pag-create sa mga posisyon nga na sa sangguniang panlungsod is that under sa civil service na mga circular may mga mandatory position pa na ginauna create. Tapos maliban sina may criteria na gina-provide sa local government code whether kung priority siya na creation, kung essential siya, kung exigent sa service ang local government. Balaan mo mga creation sa mga posisyon, ang cooperation na sa sangguniang panlungsod kag ang chief executive. So dako ang leeway sang discretion sang chief executive ni mayor ma-determine kung which one ang mga positions ang priority. Madamo man subong sa mga departments nga naga-request sang creation. Pero nagapila pa bala kay may wishlist bala kung anong priority ng mga creation. Syempre limited lang ato na budget. Hindi man siling tanan gidya i-create naton sinorga pa ngayo. I-create lang. While nagalabi man ako nga pabor gid ko sa creation sang sangguniang panlungsod, we have to understand nga kung ano ang priority sang administration, mo lang nanay ang unahon. Ang nagasunod ka mo sir sa butong bali mo, ang civil service nga dapat unahon based on their guidelines. Tapos ang mga yung pag mandatory positions anay once na fulfill tanan ng mga mandatory position
isunod ta sa criteria kung priority siya, exigent siya, or essential siya. As of the So, moment, sir, mga pila na ka person natapos ang priority with abi sa mga nag-agi sa committee mo, sir? Well, may mga several pa man na mga pending na mga creation. Isa lang daang sangguniang panlusod. I could name 3 to 4 departments pa nagahulat. Pero ginauna ko lang ang mga priority lang na mga creation na ginaduso isang ato na pinalangga nga city mayor. Ang iya ka sanggunian, sir, to behind pa sang 3 or 4 ara sa 3 or 4 na creation? Well, you see, gina-istorya pabla sa city administrator kung ano na narangko niya sa wishlist. Mga muna bala ng mga butangaw. So, we have to manage our funds man kiti damo man sa mga projects gina-implement ang city. Kag may ara man ta sang PS cap na gina-observe, it's a matter of balancing siya. I understand actually ga-support man ko sang stance ni Councilor Baronda. Ga-support man ako sa pag-create sang sangguniang panlusod, pero istoryahan ta kana. Bali, sir, ang hambal ni Councilor Baronda diri nga dapat kuno the SP mismo sa ang panglungsod nga masturya na lang personally dito nga sila mahilot kumaga sa mo i-present maayo sa city administrator ining mga possession niya kinahanglan man diri sa SP na councilor. Like correct Nga like on this one, sir, na mo move nga like masturya dito personally ikaw or well, naka-comments na ko, nag-try naman ko several times. Siguro istoryahan lang i-discuss lang ng amon guro sa sangguniang panlusod kung sa body as a whole or ang vice mayor ang malabigid. Bombot siyam na batian sang mga kabombo naton diri si Ililis City Councilor Rex Marcos Sarabia. All right, magamusin ni Bombo Angel ay isang kinamatarong iyang magduso ang City Council kay di ba sa pagkaintindi naton kung may mga posisyon ginapa-approve pa ni sa ilamo. May mga posisyon dabi nga ipabutang dira karon si mayor ang executive ti ginapaagi pa ni sa council para iya sa pag-approve sining certain posisyon. Actually, mamot siya amugid man na ang process abi nga before him approve okay ining mga posisyon abi kinanglan pa ini siya i-deliberate ng mga committee hearing pa ni siya. Ti daw ano sistema man kung mangkuton mong city council ang mayor ang madesisyon, ang mayor masunod ang iya sining nga mando pagkatapos kung may bago nga posisyon paaprobahan pa sang mayor sa city council ano man? Kay Timong Botcham, ang before na siya example may mga departments sabi nga gusto nga magpa-add sa mga posisyon sa tagsa nila ka mga offices, nag-aagi pa na siya sa city administrator. Sila na mahambal di ma-priority di man bala ini, kinanglan di man bala po mo. Siyempre, kinara to gani ko no wish list before ini siya i-grant. Rason, nga ti kung makalabot sa committee hearing, niyara nga approval man abi with the local finance committee, nga okay na, nga ti-required din ini siya, ti amo na ang pag-approve man diretsyo bombot siyam, kag ito, kumbaga may go signal kung wala go signal why hindi mag-go stop. Amo nag-ibombot siyam do medyo nagaulat-ulat man ang sangguniang panglunsod kay ang explanation diri sa ila based man sa mga heads ng department asang executive department nga tiniara pa priority na dapat unakon kiti ini wish list pagani kuno nga dapat ara naka enumerate ako kumbaga bombot ang imuon ta si Nigel ang imuon ta si bantayan ta kung anong mga gin-prioritize nga mga posisyon kag ikumparar naton sa mga less nga gin-prioritize for that matter. Ikumparar tabla kinahanglanon gimani dapat gimani priority nga mo sining nga posisyon or mas nagakaangay tuya ang madugay na nga gin hingyo pero hasta subong wala ginaaktuhan. Jel. Kasi mo siyang kumadumduman may mga latest recreation sa mga offices diri nga dito medyo kintungaan gid sila yon ini nga pasaran abi sang mga ordinansa
nga ti nag-create sa mga posisyon. Rason nga ti do ibandri nag-observe ng dalawang botsyam pero tilang taon ta kung ano yung mga posisyon ang ara pa sa wishlist before ini mga posisyon nga una ginayo sang sangguni ang panglungsod manabi Bombotsam. All right. Kag idugang talang bala Bombotsam subong adlaw diri no nakahatag diri ng statement niya, official statement niya Senior Jerry Trenyag, kaya kita nga pinaghatag ini sa unang statement niya nga pagpatigayin ko no sa random drug testing sa mga job hires ng Iloilo City Hall. Pero subong nga adlaw, pati ang mga regular employees, ipaidalom naman sa mga random drug testing na ginaplano ni Mayor Jerry Trenyag, which is si kumadumduman Bombotsam ni ara nga daan isa na empleyado job hire ini siya. Na nadakpan sa drug bypass operation dira sa distrito sa Haro magapigid lamang kag mabalaan nga isa ini siya sa mga job hires sang LGBTQ Affairs Office ang driver ini siya kuno Bombotsam maraton ni Mayor Jerry Trenyag kapalya subong gid abing adlaw ginkuan kuno inisang kontrata ang job hire kag plangka gid diri ang alkalde nga wala inisang tsansa ang city government abi nga magbulig man sa anuman nga aspeto abi sa job hire employee nga tinadakpan bangod sa bypass operation Bombotsam. Ipamakian sa bala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Trenyag sa nga atong interview. Drugs, stricto kita. And whether regular ka or job hire, madakpan ka nga nag-ausar sa illegal drugs, we really have to do something about that. Atuya ang nadakpan job hire to, ginpa-cancel ko na iyang kontrata. I gave instructions immediately last night nga ma-surprise drug test na kita sa aton sa City Hall, both for the job hires and for those who are regulars. So hindi na sir job hire subong this time? Hindi na job hire lang, regular na. Sir, may ara man regular sir, di ba nga before mag-renew ng contract, di ba may ara sila required nga? Yes, but after they renew, we do not know what's happening na. Kay ga-renew kita sa contract, pag-renew nila, after the renewal, we do not know what happens. Mas mayo pagid kun mga opisyal pagid Bombo Angel? Actually, Bombotsam mas maipagimnan kung tuod pati mga elected officials, no, if ever good man. Sa mga elected official, inang mga department head, assistant department head, mga mo sinabla, mga executive assistant, mga mo sinabla. Mas mayo kung i-drug test man sila. Bombotsam, no? Kaya kung magnegatibo sila, makambal sila nga tularan nyo kami. Mangin modelo nyo kami. Di ba? Pero team interest na nga wala sang may mamusin kada operation sang CDEO laban-laban may masikupan gini sila nga job hire. Actually, Bombotsam, kahit hindi man di first time ni nga tabo, kapilan ni nga tabo nga do may mga empleyado sa Iloilo City Hall ang involvado kasi takpan di mismo sa mga drug bypass operation na tindo kalaway kaya nag-reflect ini siya sa iban ng mga empleyado Bombotsam. Sa picture di naka-sky blue po sa ganyan. Ano ni uniform pa rin nila? Do hindi yata may Bombotsam hindi pala mo. Yung kuhan niya lang Yan ang ambal sang head sang LGBTQ affairs? Actually, Bombotsam, ginatingwaan kani nga pakiangutan si Mr. Gabo Madhay pero ti-arrive sa February pa ni siya sa isang conference. Nagambal man siya nga willing siya maghatag sang iya abi nga bahin do medyo may mga kwan lang may mga ginatang isubong Bombotsam pero nakambal siya nga mahatag siya sang iya nga statement pan kag wala niya man din panginwala nga abi ginconfirm man niya mismo nga empleyado kag ipa lang din confirm naman iya ang empleyado niya ang ining nadakpan kasi ito medyo na-stress to sa ganitong Bombotsam kasi ito wala man siya na-expect somehow nga halin pa sa iyang opisina kilala yaman ining empleyado mismo bala Bombotsam. Kasi this one hulaton ta ko ano mga official statement man sa nga department head mismo ni Mr. Gabo Madhay sa ang sitwasyon abi Bombotsam. Isa lang yung masigurado ko. Ano. Laban-laban ang nadakpan ng driver may ginpanugid na ni kung sino pa ang mga kilala niya. City Hall man. Why ko nagambal?
Kaya mo na, bantayan tabang motsang kung ano sining mga social treatment pa na kagmangin proseso sa sining paggadak makintikan sa city government para natin hindi na mag-liwat pala. Ining hambal nila nga drug testing, liwat-liwat lang malabot sa protekto wala sa may kadakpan liwat, ito o pinamaliwat na doon pa na halod naman ang pataklan sa biwag siya. All right. Bombo Angel Pachilierta na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Angel Tan. Sa aton sining pagpanubalik ka banwa dugang mga balita kag impormasyon. Ang Ilocos magapadala sang sulat sa Energy Regulatory Commission agod imbestigaran ang line rental sang NGCP nga ginatudlo rason sa pagsaka sang bill sa kuryente sa mga konsumidor. Lang gid bla before kita mag-break. Pakita ta siguro ang comparison bala Bombo Chris G sa aton sining matag palamati, no? Sang rate sang mga nagkalain-lain sining electric cooperative, more power, no? Kag iban pagid sini iya nga mga power distribution utility. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Makita naton, no? Ang may pinakataas dire sa Panay Island, this is August 2024, ang more 12.6668. Ang Ilocos 1, 16.359. Ang Ilocos 2, 14.4994. Ilocos 3 is 11, 8.432. Capelco 15, no, 15.329, 3239. Akelco 15.17, ang Anteco 15.40. Gimelco 17.6750. Wakataw. Ga palumbaan ay ang Ilocos kagang Gimilco. Nung naman nyo itong nagligad gin talakay tamande. Sa aton sining mga taga palamate. 16.31. Ang pinakataas diri 17.67 Gimelco. Nagapang duha ang Ilocos nga mayara sang 16.31. Ang ila sining iyang power rate. Mao nagapang lakaakin bantuod. Anyway, balikan tayo ni matapos ang bilang importante nga mga panumdumor. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 1 to 7, 2024. Ang September 6, among first Friday of the month. Ining ikadose nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you in excessive mercy of my heart ngang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasya sang final perseverance, they shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this,
Ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa September 6. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Sa sininga weekend, mangin kabahin sang advanced celebrations ng Grandparents' Day kaupod si Mr. Totong Villaruz kagangiang nga banda sa concert at the plaza. Grandparents' Day Edition kicking off alas 6 sa gabi sa September 7, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela di Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela di Iloilo. Sa Setyembre 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Since ang September 8, adlaw sang kapestahan sa Nativity of the Blessed Virgin Mother, pangayoon naton sa Ginoo. Through her intercession, nga tagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa aton kabuhi, ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Paano ipabilin nga tinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan na. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sa battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De la Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kung wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agod makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 50 minutos na nakalikan sa tak ng alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isod to sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Ang Eleco 1 nagpadala sa sulat sa ERC agud imisigran ang line rental sa NGCP nga among ginatudlong nga rason sa pagsaka sang bill sa kuryente sa mga konsumidor. Di 16 no? Masobra 16 pesos ang ilang sining Eleco 1 is 16.35 or 31. No, sa aton sining mga kabombo, nagapangaduwa sila sa Gimelco nga 17.67. Check ta si Mombolin si Lane sa report. Please come in. Ginathag Bombotsam sang Iloilo Electric Cooperative o kung Eleco 1 nga wala sila sang kontrol sa sining pagsaka sang bill sang kuryente bangon highly regulated ang electric cooperative sa idalom sang Energy Regulatory Commission sang Department of Energy kag National Electrification Administration. Ini kasunod Bombotsam sang pagsaka sa 16 pesos and 31 centavos per kilowatt hour ang bill sang kuryente sang Agosto sa residential. Apang kunbasehan sa nagligad lamang nga rate sang Eleco 1 Bombotsam, yara lang sa mga 10 pesos to 12 pesos per kilowatt hour. Ginpagdangutan nato si Engineer Miguel Mike Paguntalan, ang General Manager sang Eleco 1, kag iya diri nga ginpahayag Bombotsam nga ang line rental amo ang may pinakadako nga factor sa pagtaas ang bill sang kuryente. So sa isa ka generator nga gamiton nagadalagan ina sa lapit-lapit 8 pesos per kilowatt hour ang bill. Gani sa nagligad nga Agosto Bombotsam kin question mismo sang Eleco 1 sa ginpatawag man nga meeting sang Energy Regulatory Commission ang line rental nga pagpanukot sa National Grid Corporation of the Philippines nga gina-charge sang spot market sa mga electric cooperatives diri sa aton sa Panay. Nagsaling man ang NGCP nga timiara kuno sang line congestion Bombotsam sa area diri sang Barotac Viejo nga ti isa ka cost sang line rental nga nagpadako sang bili sang kuryente. Gani nga tigin pamangkot man ni Engineer Paguntalan ang NGCP kung ano ang rason nga nagsaka ang line rental. Kagsuno sa ila, bangod kuno sa maintenance activities sang Pump Consumption Power Corporation o kung PCPC kag sang Panay Energy Development Corporation o kung PDEDC. Gani nga tinagalibog daring ulo ni Engineer Paguntalan bangod nga sa pagkatuod mayara na sa Cebu Negros Panay Backbone Project Stage 3 nga naga-operate nga supposedly makabulig kuntani sa line congestion kay tiduha na kalinya naga-operate nga sa una wala pa ni gani Bombotsam ang CNP3 kag wala man sang line rental nga pertigid kataas. So ang pamangkot dari ni Engineer Paguntalan kung nga ang tiduha na gani kalinya naga-operate nga may ara pa sang congestion nga do isa ka milagro nga nagakatabo suno sa iya sa NGCP. Kasi pahayag dari niya, hindi yaman niya mabasol ang spot market, bangod nga tinaga-simulate malani sila sa balayran, gani nga tinagpadala ang Eleco 1 sang sulat sa Energy Regulatory Commission nga tiimbestigaran ang ining nagakatabo. Kaysa tuanay pahayag niya, wala man niya nagakatabo ini nga nagtaas-taas gid bala ang sukot sa kuryente Bombotsam kag kinahangpan niya gid ang sentimento sang konsumidor kay mangin sa konsumidor man nga ti kasubo katama sa epekto sini para sa tanan kay kun i-compute mo lang ang electric bill kag buhinan abi sang line rental nga nagalabot sa 5 to 8 pesos dako gid ni kuntani nga buhin yara lang kuntani sa mga 11 pesos ang bill per kilowatt hour sang kuryente nga ti amo ni ang regular rate kuntani sang Eleco 1. Mangin ang Electric Cooperatives Association for Region 6 kag sila man sa Eleco 1 ang nagpadala naman gani Bombotsam no sang sulat sa spot market nga nag-question sa bill sang line rental nga dinpasa sang NGCP sa spot market. Tikon masulbar ni sang NGCP suno kay Engineer Paguntalan mahimo kuntani nga ti ma-refund ang kwarta sa mga konsumidor kung ma-prove kag makita nga ti mayara sang basahan ang ilaman nga pagpanukot. Yari bala aton pamatian na nangin pahayag ni Engineer Miguel Mike Paguntalan. Yes, Ma'am Lency, no? Kung ibalikan natin sang nagligad ng mabinulan, ang aton rate sang May is mga 10 to 12 pesos. Okay. Sang June,
may ara ka 10 pesos and 13 centavos. Pero naghambal ini si ERC, may mando si ERC nga ini nga bill is staggered for 4 months. Okay. No? So ang aton nga bill sa IMAP sa spot market kinahambal nila bala. So, stagger natin sa 4 months. Kung may 1 million kita nga balaran sa spot market, i-distribute natin for 4 months at 250,000 per month. So amo nang natabo. So amo na nagdubo aton rate sang June kay first ining staggered payment sang aton nga bill for June. So maabot siya June, July, August, September. Okay. So 4 months naton staggered din ang bill naton sa spot market. So ang July naton actually isagid ka cost sang sining pagsaka. Kag sa pagsaka man sang June nga billing naton is ang line rental nga ginahambal nila. Ang line rental amo na siyang nagdako from 7 pesos sa Elecwan sa isa naton ka generator nga nag-supply sa aton nga generation company. May sa una sa June ang iyang line rental is 470 plus. Sa subong nga bulan, asang July nga bulan, nag-741 na siya. Ang isa natong ka-generator from 5 pesos to almost 8 pesos, 788. So kung tanawon mo, ang line rental, ini ang pinaka-factor gid sa pagsaka sa aton nga bill. May control bala dira si mga Eleco? Wala kami control sinisang line rental. Isa sini nga diskusyonan sang August 16. Kaya nagpatawag kita sa meeting sa ERC dito sa Maynila, no? Yan nadamo nag-upo dito sa meeting. Nga gina-question natin ining line rental nga pagpanukot nga gina-charge ni IMAP sa tanan nga mga electric cooperative diri sa Panay. Ang ibang nga region do hindi apektado, region 6 ng Panay Island gina apektado. So ang naabutan sa istorya nga naghambal si NGCP may congestion dira sa Barotac Viejo area. Okay. So ang line congestion ina siya kang cost ang line rental nga nagpadako. So ang gina-question gani namon nga anong rason nga nagsaka ang line rental? Hambal nila dahil sa maintenance activities sa PEDC kag PCPC. Okay. So kung tanawon mo dako gid bala ang bagay nga ina kay nga ang may duha man dada ka linya nga ang CNP3 gani nag-operate na supposedly makabulig idi na sa line congestion kay duha na ka linya ang nag-operate. Nga ang asang unang wala pa ang CNP3 nga ina wala man kami line rental kita nga amo sinang na observe. Nga ang duha na gani ka linya nga may congestion pa. So ina ang isa kadako nga milagro nga katabo sa NGCP. Hindi mo na mabasol si spot market si IMAP kay naga-simulate lang sila sang balayran. Suno sa report ni NGCP. So ang nagpadalaga ni kita sang sulat sa ERC to investigate this thing kay unprecedented ini. Diin kakita Ma'am Lency sang isa ka generation sang line rental nga dako pa ang mahal pa sa ginakontrata ang mga generation. Kasi ang generation na Lens? Yes, Bongbong Cham, na Here, Miguel Mike Paguntangan, ang General Manager sa Ileco 1. Aha. Ti isa do tani mabalan ang resulta sang sulat nila? Wala pa actually, Bongbong Cham. Hindi pa iya pamahatag ang tentative date kung saan maka-response ang Energy Regulatory Commission. Pretty hopefully, insigida mahatag sila din sang feedback kung balati pahanugutan man sang National Grid Corporation of the Philippines if in case natin makahatag man sila sa ilaman nga pagpaatag kung nga ang taas gid katama ang sukot nila sa line rental, Bongbong Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid na Bombo Lindsay Bade, no? Ang sa Gimil ko tuya hambal nila pabayron lang anay kung anong latest nga ila sining bill sang nagligad sining or sang previous bill nila, no, or previous billing sini nila ti sa Iliko no ya way pa mabalaan ti butselingon nga kun pila dari ang billing nyo subong laban-laban do mo ginabayran nyo. Pero ti sa gyapon do i-check ta na kung anong update dito sa may bahin sang Gimilco man
No, kag sa mga kabumbo naton sa probinsya sa Guimaras, among iman tublangin kasugtan ang last time to nga statement dire sa pagpalayag sa Bombo Radio tong ginduso nga proposal ni Vice Governor John Edward Gando. Anyway, istoryanta na duga nga sa iban sini naton nga pagpangalagad. Hingagawon ko lang ulihin nga balita kay Bombo Radio Iloilo, isa sa mga top performing groups sa 23rd Blood Donors Awarding and Recognition sa Red Cross. Check ta si Bombo Hana Andasahan sa report. Please come in. Nakabaton ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Philippines ang Exemplary Blood Service Award kag top performing sa group category. Ang flagship station sa Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Iloilo, humarin sa Philippine Red Cross sa Bombo Champ sa ining awarding ceremony. Ginkilala sa Philippine Red Cross ang Bombo Radio Philippines sa labi ng Bombo Radio Iloilo nga nagatibong sa National Voluntary Blood Service Program paagi sa Dugong Bombo. Kumadumduman naton last year Dugong Bombo 2023 naging patigayon man sa Iloilo Science and Technology University nga may slogan nga a little pain, a life to gain, kung diin man ang ginbansagan nga bloodiest activity sa pungsod kag may katuyuan nga makahatag sang bastante nga supply sang dugo para sa mga nagakinahanglan. Kag kumadumduman naton last year madamo kita sang mga iban pa nga mga donors, blood donors diri nga nagkadtogid sa ining aton nga venue kung sa diin sa Iloilo Science and Technology University kung sa diin ining among aktibidad simultaneously sa pila ka estasyon sang Bombo Radio ug Star FM diri sa Pilipinas. Kag ginapasalamatan man sang Philippine Red Cross ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Philippines sa ining kahiwatan nga yearly ginahimo ginaton ini kung sa diin makabulig sang dako sa ining mga nagakinahanglan sang dugo iya Bombo Cham. Yari bala kay pamatian naton ang ining pahayag kag pag-imbitar ni Dr. Carlo Nolan Carado, isa ka blood center manager sa Philippine Red Cross Iloilo Chapter Western Visayas Regional Blood Center. We would like to thank everyone for coming to this 23rd Blood Donors Awarding Ceremony. So we would like to thank the local government units, the NGOs, and the private organizations and fraternities, hospitals, and schools who have attended this ceremony. So once again, we were going to be having mobile blood donation activity this coming November 16 in cooperation with Bombo Radio Philippines. So we would like to invite everyone to come to their organized mobile blood donation activity at ISATU University at La Paz, Iloilo City. For Dugong Bombo 2024, we will be having this mobile blood donation activity at ISATU University. So everyone who is willing to donate, may maayo na panglawason, wala gina masakit, pwede gid makakadto kag mag-join sa ato na mobile blood donation activity at ISATU University together with Bombo Radio Philippines. Nabatian diri Bombo Cham ang pahayag kag pagpang-ibitar ni Dr. Carlo Nolan Carado sa Philippine Red Cross sa Iloilo Chapter. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa mga kabombo naton. Preparar kamo dira, preparar kamo sa sining Dugong Bombo 2024 a little pain, a life to gain. Nobyembre ina. Kung anong exact date, bantayan nyo lang sa aton sini mga kabombo. Kag ining award ti aton ini award kay lakip sina dire sa sining award ang mga kabombo man naton nga naging successful blood donor kag padayon sini iya nga nagadonar sang dugo tag sa katuig. Ginapreparahan gid ang Dugong Bombo para iya nga makadonar sang dugo kag makabulig makasugpon sang kabuhi sa aton sinisig ka baryo. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ini si Momot Shama Blanco Vergabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Las Walados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section
Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 1 to 7, 2024. Ang September 6 among first Friday of the month. Ining ikadose nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you in excessive mercy of my heart ngang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasya sang final perseverance, they shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa September 6. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Sa sininga weekend, mangin kabahin sang advanced celebrations ng Grandparents' Day kaupod si Mr. Totong Villaruz kagangiang nga banda sa concert at the plaza. Grandparents' Day Edition, kicking off alas 6 sa gabi sa September 7, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Since ang September 8, adlaw sang kapestahan sa Nativity of the Blessed Virgin Mother, pangayoon naton sa Ginoo. Through her intercession, nga tagan kita sing gift of understanding nga ang tanan nga mga obstacle sa aton kabuhi, ang kabahin lamang sang aton life's journey diri sa kalibutan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig maggamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom
ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino Commercial Air Transportation. Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming nga epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. It's the first Friday for the month of September 2024, September 6. Welcome sa kahapon lamang program. This is Tita Regine. Kung medyo nagalain ang akong tingog, ano lang tindihan nyo lang, pasakit akong tubog. Sakit akong tonsils. Lain no, kung tonsils, imo kalawasan, bala do ko sakit gid. Ginahilanat ka pa yan. Anyway, sige lang, di na makapugong para nga mag-updanay kita, kag maka-enjoy kita sa gihapon sa aton nga mga istorya diri. Salamat gali sa mga nagpadala sang ilang mga stories, and to those nga may ara man nga ilang nga luyag i-share diri sa KLP. Salamat gid. Just for today, 3 letters ang aton nga nabaton ginduhol sa aton sa idalom. So sa mga may ara dira mga gadgets kag paligid nga makasend through email, paki-email na sa inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede sa gihapon isulat and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine. I'd like to welcome you with a song from Keisha Velez. Ikaw na. Mayong hapon. By the way, tingala ko nga wala sa ato na no? Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share. Bombo Chris, pasensya na, senior moment naman si Tita Regine. Anyway, to those keeping track, how many days to go before Christmas? It's 110 days before Christmas.
more time pa para nga magpreparar, mag-save, para nga happy man ang Christmas nato, hindi lang kita, no, kundi ang ibang nga mga tao during Christmas. So, ari na si Kija Velez. As I welcome you all, that is sa KLP. Ikaw na. Good afternoon. Ito ka na naman muling kumapatok sa aking puso. Pag-ibig na kay kulito, puso tila di ka na bago. Di sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Ito'y abay alam mo, kita espera. Di ko razon. Ito'y abay alam mo, kay Dalia. Inspirasyon na vida. Kung ko'y nawera ko, mi corazon contigo tama. Pagmadali sa papitig at tatong puso, pagbubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Ito'y abay alam mo, kita espera. Este mi corazon. Ito'y abay alam mo, inspirasyon na vida. Kung ko'y daw era con este mi corazon contigo tama. Oh, era tuya. Kung tayo na nga ba ang nakatadhana na magkasama habang buhay, walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Ikaw na nga bang pag-ibig nang hinihintay ng puso ko? Ikaw na nga bang pag-ibig na magbibigay ligaya sa buhay ko? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Alagaan mo sana itong puso kong nilalaan sa'yo. Sana, ikaw na. Sana, ikaw na. Beautiful song, Kija Velez, Ikaw Na. Alas 2:19 ang aton nga oras. Sige, para tuloy-tuloy kita sa aton kalingawan ng mga istorya. Diri unahon ta, si Bombo Jomar Villa may flash report, may nasapuan patay dira sa isa ka area sa Haro. Ang mga detalye, Bombo Jomar. Ayan sa Teta Regine, no? Just in report, isa diri karon ka persona ang nasapuan nga way na sang kabuhi, no? Diri karon sa may area sang Barangay San Isidro, sa distrito sang Haro. At to be specific, diri ini siya dapit sa may likod sang dialysis center, no? Sang nasambit yang barangay, kung sa din sa likod sini nga porsyon, may dako diri nga establishment, no, do ginapabordan
ini siya tapos sa idalom nga silid medyo bakante nga lote kag tubigon. Siguro sa sige-sige pag-ulan lang adway pa subside. So diri siya nasapuan tapos nga nakita naton diri nga lawas ini ara pasubong no sa sa bakante diri nga area nga puno sa tubig no doon nakahulong pangyan sa nga lawas. Makita diri sa aton sa nga mga kabombo na putos ini siya kun dunyan tabunan na nila sa nga violet ini nga tela kay ang lawas ini purtusin siya nas nagpamati. Bloated na black kag di na mayo ang dapya sang hangin. Saya sila nga lawas diri tita region amo na nga gin tabunan diri asang atela sa mga residente diri karon sa Belsambit nga barangay no. So gina-check taton ang sini karon nga identity sini no kay may mga information kita ang may na missing diri sa nagligad nga mga inadlaw diri mas Belsambit ka barangay no ina siya to be confirmed pa karon ako din siya ang amo gid man ang report na nga missing address aton sa nga mga kabombo kay subo makita taplang kamot mo no nga ginatabunan kay na missing niligad tigulang babayi diri tita region so gina-check tadi kun babae tigulang babayi gid man ang ini siya ang nasa quadri karon no nga way na sa kabuhi diri sa may swampy area diri sa may San Isidro sa may distrito sang Haro adi makaplot tangkot kita di kidubig no yata ding papel ang BHW DSWD to be confirmed kon bala amo gid ning ESCD ka identity no sa aton sini ang mga kabumulipot lang tita Reds no adi maka tatlot mangkot kita diri sa SWD sa mga nagapamating pamilya no basis na dulaan sila kay mata at least ka ma-confirm naton diri kon ini siya ang amo gid man to aga gi-declare nga missing kag kun anong incident nga identity ma'am pwede ka lang ta pa listahan mo ma'am sang pangalan amo nang pangalan ka biktima ta ma'am si Juanita de los Santos sir Juanita de los Santos 66 years old pagdin sa ma'am this laga board sa private lot sa balay ni alias Alog so confirm nga sa gid man siya kay confirm sa bata ya so itsura yan may tsurahan pagali confirm sa bata ya kay sang September 4 pa na dula ang tigulang so siya gali ang declared nga missing diligad kay gin pa blatter nila gani kagin gin pa medyana ako sino nakakita sa iya so bali September 4 posible amo to nga time na na sa daan na disgrasya or paano sa na amo to na time wala lang ta kanong sa no gisa na hulog no pero labang dasip lang na nakadlaw kay to ang itsura sang tigulang to rabok na lang awas ano galakat lang sa isa or sa iya na nga bata kay na nagambal kag wala na kuno nanay nila kung magsimba so ay manambang si basiko dugin tripan so gano'n ay man silambal basta mo na kay kag wala na iya kuno nila nanay kung magsimba lang tapos suno sa ila neighbor kayo na nakadtog yun nga sinanay nila pero may daga pangalay sa silang bintana wala na takabalo pag pangalaya ko na kay may blatian sa stroke mo may pila siya sa lawas wala pa na mo makita ayaw ko makita gid na practice na dumaymos ng pamilya sa nga area namon sir wala na kayo guba ano gid ka pangalan ma'am Ruby Galiano, acting barangay captain diri sa San Isidro Haro. Si Ma'am Cap Ruby no. Tita Reds no, initial diri no kay Cap Ruby sa may San Isidro Haro, Juanita de los Santos. So confirm no nga sagli ni ang gin report na missing. Actually do na post Manis Bombo Radio nga na missing ini siya no. Ang ining nasabit karon nga tigulang portable ning concern karon kon paano nga ma-identify sang pamilya kon bala may mga pilas gid man siya kag kon anong desisyon nila no kon paidalo pa ni sa autopsy agod nga ti balaan kon bala kon may foul play o kon wala o kon accidental gid lamang ang natabo ni siya kay kun lang tawon pa kay kun galakat sa isahanon tapos medyo may edad na tapos agyan mo ni daan madanlog pa kag medyo tubigon. So basi bala ko kadalin siya kagway na makabutwa kay tubig no so may tabon sa Joma karon kag plastada tundugang basi makapitugangot kita diri sa pamilya asa nga sining nasambit diri karon nga
biktima, Tita Regine. Oo, gapamangkot-akutan ni kun nga ang may tabon siya. Gintabunan kay do ano na kuno do bloated dablang lawas kag do hindi na mayo ang ano siya ni ang do ang kondisyon sa lawas niya na. Sige. Ato do gin ano lang gin pwede na lang itabunan. Pero na tuki ka pamilya na lantaw nila nga ilagi di mata no kay makilala nila sa itsura kay ido intact pa man niya sining itsura. Tita Regine. Sige. So iban sinin nga development kag giduga sa karon nga ano din no statement diri kwanta ni Emilia sa iban nga public affairs program sa Bombo Radio. Plus report live diri sa San Isidro sa distrito Sangharo ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Sa radio Bombo. Maraming salamat Mo Jomar Villa kag sa id-id tulid nga detalye no sa sinang insidente tutok lang gid sa mga programa diri sa Bombo Radio. It is now 26 minutes after 2 o'clock. Tutok man kita sa aton nga mga istorya. It's time to read our first story from Small But Terrible nga OFW. Hello, Tita Regine. Good afternoon po sa inyo at sa mga KLP lovers na araw-araw nakikinig sa programa nyo. Tita, ako may kasaysayan man sa kabuhi, pero nahanungod ini sa ex ko nga nabanhaw makalipas ang 9 ka tuig. Tita, tawag lang ako sa kay Small But Terrible nga isa ka OFW. Tita, tawag lang ang ex ko kay Mr. C as in cheater. Way back 2014, nakilala ko ini si Mr. C tungod classmate niya sang una ang kilala ko. Siguro, ginhatag sang kilala ko ang number ko or FB account ko sa kay Mr. C. So amo na to, nag-start na among textmate sang una, tita. Kisang ginsabat ko siya, ginpakilala niya ako sa iya pamilya. Kagabi mo, tita, nagustuhan ako sang family niya para sa bata nila. Pareho kami may trabaho sang una. Tita, dira ako sa Haro ga obra sang una, tapos nag-apas man siya sa Iloilo. Pero sa iba nga lugar siya, malayo sa akon. In short, tita, more than 1 year lang ang amon relasyon tungod kay may ginpabusong siya nga babayi nga taga Iloilo. Wala siya nanugid sa akon, tita, bale si mama niya ang nakasugid sa akon nga may ginpabusong siya sa Iloilo. Pagkabalo ko, tita, ay abaw, hindi ko maintindihan ginabatsyag ko kung ano himuon ko. Abi mo, tita, kung ano ginhimo ko, wala ako siya gin-contact. Tita, gin-block ko siya sa social media kag ang cellphone number niya para hindi na siya makatawag kag maka-explain pa sa akon kung ano ang ginhimo niya, kag kung andot na himo niya nga lokohon ako. Kag nag-decide na lang ako, tita, na magpauli sa amon balay para maka-move on. Pero, nakatawag siya sa akon, tita. I think mga December, before mag-2016, gusto niya mag-explain, tita, pero ang siling ko sa iya, hindi na ko interesado mamati sa mga rason mo nga puro kabutigan. Kagtestingan mo kadto diri sa balay namon, mangayo pasensya kay mautod gid inaulo mo. Di ka na makapuli nga buhi. Kag nahadlok mo siya siguro, tita. Kag amo na to, gin-block ko naman ang number niya. So nag-eskwela na ako sa kolehiyo, Tita Regine, nag-contact mama niya sa akon nga kung gusto ko kuno makita bata niya, kay nagpuli sila. Bisan sa last na lang, tita. Inagkadtuman ko pero mama niya ang upod ko mag-istorya. Tapos siya, imaw niya asawa niya kag bata nila. Kagambal ko sa sarili ko, last ko na ini nga makita ka.
hindi na ko magpakita pa sa inyo liwat. Kagamo na to, tita. Wala na kami contact sa Sara kag Sara, kag naka-move on na naman ako sa iya. Gani, nag-focus na lang ako sa pag-eskwela hasta makatapos. Tita, wala kami formal break-up. Tungod, wala kami kaistoryahan na nga duha. Kag subong lang, nga tuig 2024, tita, may nag-add nga account sa akon. Baw pila ka bilog. Pero, iya tanan itsura sa profile. Siling ko siya, gedi mong. Tapos nag-chat siya, tita, nga kung pwede niya ako may istorya about sa past namon. Gusto niya magpangayo sorry sa ginhimo niya nga pangloko. Kay hindi ko no maglinong kabuhi niya, tita, kay ginakonsensya siya permi. Kay ginambal niya isa-isa. Tita, gapamati lang ako. Siling ni Mr. C. Nadumduman mo, naginhuyapan mo ako sa mall. Napanghuyap kaya gali. Ginhuyapan mo ako sa mall paglagaw naton, tapos ginabuhi mo pa ang cellphone ko. Grabe, ugot ko dati sa imo. Ang sabat ko, tita, wala, nako kadumdum, kag ginlubong ko na sa lupa ang bad memories ko sa imo, kag sa pagtunto mo sa akon. Tapos nagsabat siya, tita. Ang about naman sa babae, nag-inom-inom kami. Tungod nag-abot sweldo namon, nakaupod namon ang babae mag-inom. Sa sobra ko siguro kalingin, wala na ko kabalo kung ano natabo. May natabo sa amon nga duha. Pagpuli ko sa balay, gin-contact ako sa babae nga nagabusong ko no siya. Way na ko kabalo kung ano himuon ko kay nagabusong ang babae nga hindi ko nobya, kag hindi ko kilala. Kag gusto ko mag-explain sa imo. Pero gin-block mo ako. Kag subong, gusto ko magpangayo sang sorry sa imo sa maginhimo ko dati nga pagloko sa imo. Siguro nakarma na ako kag ginakonsensya kay hasta subong hindi malinong paminsaron ko. Kay kung madumduman ko ikaw, ga-flashback, tanan nga ginhimo ko sa imo. Sorry gid. Ang sabat ko, tita. Mr. C, amo na kay hindi ka makontento sa isara lang ka babaye. Kundi nangita kapagid sa iban nga hindi mo gani kilala. Nakilala mo lang sa ilimnan. Sa huli ang pagsisisi, Mr. C. Kag happy ako kung ginakonsensya ka. Kag hindi malinong kabuhi mo. Kay man, deserve mo ina. Kay ginloko mo ako. Kag i-remind ta lang ka ha, hindi ta ka mapatawad samtang buhi ka. Siguro mapatawad ko ikaw kung last breath mo na. I-contact mo lang ako kung malapit na ang last breath mo, kay kaduan ko ikaw kag patawadon. Always remember that. Untati na nga contact sa akong diri, didto ka sa asawa mo, nga naging instant wife mo, nga hindi mo kilala. Ha ha ha. Tingnan nakalawan ko lang, tita, Kay ako, malipayo na sa life ko. Tapos siya, ginakonsensya pa siya gali, kag ginakarma. Sorry siya, kada chat niya, tita, wala. Kung naging na-replyan, bala siya sa kabuhi niya. Sa subong, Tita Regine, may arat na ko long-time boyfriend, more than 7 years na kami subong, kag pareho na kami nga nakagraduate sa kolehiyo. So thank you so much, Tita Regine, na iyawan ka na basa sa malawig ko nga sulat. Nanungod sa ex ko, nga subong lang siya na banhaw. Siya ang misteryo sang kabuhi ko. Salamat sa liwat, tita. More power sa KLP kag Bombo Radio Iloilo. God bless. Sa liwat, ako si Small but Terrible nga isa ka OFW. Terrible kagid man, small but terrible. How can you not forgive someone? Wala man siya yung nagapang-istorbo sa imo. At least naging honest lang siya, no? Nga magpangayo sang pasaylo. At least amo lang man niyang nga gusto nga matabo. Dali lang gid balado damo pa ko taniyang balgalim. May flash report, may sunog sa ato nga linya si Bombo Lindsay Badi. Hibaluon ta kung diin ini. Bombo Lindsay, good afternoon.
Yes, Tita Regino, padayon dari subong nga ginapalong sa Bureau of Fire Protection personnel ang isa ka balay. Dako ini siya nga balay bombo at Tita Regina na kung sa ti ano lang ni bungalow pero malapad ini siya nga area dari sa may barangay San Jose Arevalo, Iloilo. Tita Regina, mga oras ni kagina sir Tinawag kami sa bumbiro, ara pa sa kwarto. Sa kwarto, wala di siya may nag-response sa bumbiro. Ikaw wala tawag pa? Sa diri sa bumbiro, oo. Oo, bago lang din sila kabot. Mga 5 minutes, bago lang din sila. Hindi arang kaya si Captain Tendencia. Sa una, dili ko isa ko sa ila. Yung adi sila may gamit na nakuha, ay nagpagawa siya, kaya masupitin sila. Mga miyembro dari sa Ako sila. ang ano dari ang tagiya sang balay. Then Along the road na siya, Bombolinsi, or sulod yun? Tita Regine. Hello sir, maayong hapon, oo. Inyo ni pala sir? Oo. Ano nito sir? Ilang gali ng kalayo kala niyo? Sa room sang lolo ko. Wala ko kabalo kung anong rason. Nagwalang ko sa nagkagdo lang ko sa room ko, kaya ang room ko lapit sa sa room sang lolo ko. May nag-smell ko nga daw something aso. Abi ko sa room ko, pero sa nakita ko sa room sang lolo ko, amo na naas na may fire gidya sa sa mga 2:15 to 10 na hinay sila. Dugay sila mga 15 or 20 minutes nagpass. Ito naghalingig kay lolo mo. Ano hala ni tatay? Roberto Tendencia. Hindi, 1, 2, 3, 4, 5 kami nga tao sa balay. Ako lang nag-notice na may fire. Ginotify ko na dayo ng mom ko nga may fire. Tina mo na nag-call kami sa Pero ang problema lang, gidis na dugay-dugay sila mag-respond. If only lang sila as soon as possible lang ilang response. So wala nga maasugid ang balay. Ang saya pa lang ang kwarto. Full house na kidyan, bilog na balay na nasalbar niya? Amo lang, wala gid. Oo. Pero pray lang kami nga wala may nagsunog man kay ang main fire gid ara gid sa sa balay sang lolo. Sang room sa lolo ko. Ang lolo niya, Bombolinsi, Most possibly, ang electricity nga natabot kay amo na na-feel ko kay mga gamit sang lolo ko daan, mga magdaan nga nga gamit, so most likely may naglupok bala or something. Si lolo ari dirito padya Tita Regine. Oo, safe ya si lolo ya. Safe ka mo ya tanan. Okay, sige. Thank you. Kita niyo kay ngalan? John Ross Tendencia. Thank you, good sir ha. Oo. Actually subong Tita Regine, kung natawag na dari ang area sa may barangay San Jose, Tita Reg, din nang grabe pa yang aso, Tita Regino. Madambol pa ya, isong pa ya ang aso dari Reg. So far, why man nagsaylo sa iban nga mga pamalay ang kalayo? Wala naman nagsaylo, Tita Regino. Galing kay grabe lang gid ang aso. Tita Reg, may naman kita diri may makita nga may kalayo pagali ari diri sa tubang gid mismo. Tita Reg, kay nimo ang balay ni siya sementado man hindi siya bala nga light materials, Tita Reg. Hindi pa kita to maka-penetrate gid sa sulod. It's because la grabe ang aso diri Tita Reg no sa area dako ni siya nga balay. Ang balay diri no ni Mr. Tendencio. Dako ini siya nga balay, Tita Reg. Una to nga sa kwarto pala nag-umpisa kagdo may nabatian ang iyang apo nga lupok sa sulod sa kwarto sa iyang lolo. Kasi amo to nakita niya golpeada lang bala nagasuna na nasimutan niya nga may aso. Golpeada lang at tinamura na nagtimbuok na yang kalayo. Tita Reg, hindi pa di hindi pa diri mahibaluan kung bala pati sa likod to or naglapsa na ang kalayo, Tita Reg, kay nang grabe pa ang
ang aso dari subong Tita Regine kung dari lang kita yaha sa sagwa Oo, sa makita tubang mismo natin. sang balay Oo. madamo lining aso itumpa Oo. Tita Reg kagti sa tupad dyan simentado man actually Tita Regine nga balay man dari sa may barangay San Jose Arevalo ang ila dari karon no batian taman ko kaina sentimiento sa nga po ngati adugay pa bala Tita Reg siya nag-abot ang Bureau for Protection personnel mga 15 to 20 minutes pa ko no sa nag-abot ang Bureau for Protection na personnel Tita Regine ti subong nagainabutan na kung ng taon-taon na gidari nga nagresponde ang ikag ginsundan ini siya sa mga Bureau for Protection na personnel naton dari mga 3 or 4 na ka mga fire truck dari subong Tita Reg kagati hindi pa pala naton masaling dari nga napalong na ang ining kalayo kay makitaan pa sa gyapon very visible pa Tita Regine ang ining ang ining kalayo sa subong kasi do na budlayan pa yang aton nga mga katapo dari sa Bureau for Protection ang ikag dari nagabutungay pa sang host Tita Regine para mapasulod nila sa may balay ni Mr. Tendencio. Dako ni abi mo, dako ini sa balay ni Mr. Tendencio bungalow lang gid man siya tuod. Galing kay parte Kalapad bala. Tita Regine. Una ni ganino iya pa lang ni nga kwarto ang gilamon sang kalayo. Pero kung natawag ka subong do bilog na gini nga balay. Tita Reg ginalamon subong sang kalayo kagti wala gani sila sa may nasalbar. Ang nasalbar lagi diri nila ilatag sa ka mga kaugalingon. Gagang suloob lang ginila ang ilang nga ginasuksok subong pero ilang nga mga bilin nga mga gamit ilang nga mga bayo dalagit sa natupok sa nga kalayo subong nga mga tinion Tita Regine so dari lang kita sa atubang mismo sa balay ni Mr. Tendencio kahit hindi kita to ganit sa nasiling ko na hindi kita makasulod bangod nga grabe ang dari ang aso itong pasagyapon, kagting kalayo, makita sa pasagyapon, ang aton nga mga personnel dari sang BFP, nagabulig naman sa pagpalong sang kalayo, Tita Reg. May mga nagatumpok man din nga mga tao, I believe mga pumuluyo, no, dari sa may nasambit nga area, Tita Regine. Mga dari mga lapit-lapit alas 2 sa nag-ibwal ang ining kalayo, dari sa balay ni Mr. Tendencio, Tita Regine. Ang edad rin ni Mr. Tendencio, senior citizen na ini siya, mayon lang gani kay timadasig man siya nga napagwa sa mga upod maniya sa sulod sa panimalay especially iya nga apo, mga araman sang mga tiwanang iya nga apo sa piyak lagi nga kwarto, Tita Reg. Ang sa kaiping dari no, iping dari nga balay man, ni Mr. Tendencio nagwa naman gani sa ila nagwa naman sa ila balay Tita Reg kay sa man bala kakulbangan bala nga basi maumit ba nang ila nga balay diri kay lapitan na ilaman mo o galing kay mga balay abi diri sa may area Tita Reg hindi naton masaling nga mga nga human sa light materials kundi nga niya simentado concrete. Mapalayo-layo lang kita Tita Reg kay grabe nga to. Halong lang. Paki-confirm Bombo Lindsay kung Tendencio or Tendensya? Tendencio. Okay, so confirm Tendencio. Sige. Kagati amo na subong Tita Reg makita man sa aton nga Facebook live dara nagaibwal pa yang nga kalayo. Ang kalayo ni Tita Reg sa sulod nimo. Hindi balaya sa masagwa nga parte sang ilang nga balay sa sulod ini sa ang kalayo nga makitaan tanang sa babaw ang sa sa atot na nga area nagakasunog na na gani do na bala na upos na Tita Reg ang atot diri sa ila balay may nagabot naman subong nga fire truck. Duha ini ka mga fire truck naman na nagabot Tita Reg. Iya niya ka Federation kag iya ka Red Cross ang ini nga fire truck diri nagabot subong sa may area sa barangay San Jose Arevalo Iloilo. Ang iya fire truck sang Villar Amanda. Tita Reg? Ang fire truck sang Villar man.
Ang fire truck sa Villa, paari man dari. Okay. Tita Reg, bali do ikaduha dari sa nagabot, una dari ikag. Tita Reg, nga nagabot dari iyaka Iloilo Citizens Action Group Incorporated nga fire brigade nga nag-una dari no nga nag-abot dari sa may area agod nga magpalong sa kalayo dari sa barangay San Jose Arevalo. Actually ako lang tawo naton why naman siya naglapta sa iban nga mga balay kay ti ang mga balay madriya hindi man naton masiling nga ikit-ikit o kon mga human sa life materials nga madasig maglamon balasang kalayo. contain sa isa lang kabalay. Mga sementado man ang ining mga panimalay dili nga mga iping diri kay mga dalagko ini nga mga balay abi. Tita Reg, ang tupad diri gani anonimo 2 stories. Ang sa piyak diri 2 story man nga balay do ginapatungan ining balay sa ni Mr. Tendencio sa duha ka mga 2 story nga mga panimalay. Tita Reg, tisubong makita naton dari ang padayon pa nga pag palong sa kalayo sa balay dari sa isa ka balay dari Tita Reg may mga volunteer man kita mga fire brigade nga tinagsaka na no sa terrace dari sa pihak nga balay agod gati dito sila makapakiswis ng tubig bala sa iya ka halin sa fire truck. Alright. Halin sa fire truck na Tita Reg sa Bureau of Fire Protection. So halin kaina sa itom nga kalayo Tita Reg ka matamat na ini sa puti. Ang kalayo sumasaling naton nga ti gamay na lang ning kalayo sa sulod sang balay mismo. Tita Regine pero hindi pa ni masaling naton nga far out kay ti sige pa sa gyapon ang pagpalo kay ti siguraduhon ini sang Bureau for Protection personnel naton nga safe na bala ang pag-check nila. In kaso nga magsulod din man sila sa area or magsulod rin sila sa balay, dapat nga nila ma-declare nila nga fire out nasambit yang area Tita Regine ti makon mo kaina layo pa lang kita ta mo ang ining pag ginaso-aso diri halin sa may balay ni Mr. Tendencio sa barangay San Jose kag tigolpiada lang nga nag-itom ang kalayo kaina kag pag-abot diri duha pa lang ka mga fire truck ang ari diri kag tisubong madamo na nga mga fire trucks diri subong ang nag-abot agod kati magbulig sa pagpalong no sa kalayo. Tita Regine maayo lang kati syempre safe Tita Reg no ang mga tawo mga miyembro sa pamilya Manila nakagwa sila gilayon bisan patuod nga tiway sila sa may nadala bala Tita Reg nga mga kagamitan nila ay importante safe sila sa subong. Tita Regine ti amo lang naiila lang ang mga gamito sa sulod ubos gid ni ang ila to nga mga kagamitan bayo Manila papeles dokumento siling to gani no sang apo dari ni Mr. Tendencio nga ila nga mga dokumento to tiway gid madala Tita Regine ang mga gamit nila mga appliances why na madala bangod nga ti late na Tita Reg kay ti kinanglan Manila nga ti Salvaron nga una ang ilaya nga kaugalingon ti subong dari kaina sa nasiling ko na do nagatahaw-tahaw ng itom nga kalayo pero ti balik na naman sa subong Tita Reg nagaitom na maliwat ang kalayo ti possible may mga ginabang lamon pato nga iban nga guro gamit sa sulod sang balay amo na nga ti nagakalayo pa sa gyapon kag nagapadayon pa sa gyapon ang dari pagtingbuok sang aso Tita Regine kag sige sa gyapon pag piswit dari sang tubig sang aton dari nga mga Bureau of Fire Protection personnel Tita Regine agod nga ti masigurado nga mapalong gini ang ining kalayo kag ang ining aso subong niya nga mga matinion ti ko mambal kitang na nagtahaw ang aso subong do amo sa gihapon Tita Reg do nagdamol pagigani Tita Reg ang kalayo nag-itom pagigani nag-itom pagigani ang aso subong niya nga mga tinion kag sa kilid dari nila kilid nga balay laman niya nalapot Tita Regine ang pader lang gini kay simetado man
maayo lang gani kay ti sementado kag ti ang dari no ang aton nga mga personnel dari sa Bureau of Protection. Sa likod to may araman sa nagapiswit no sang tubig magluwas dari sa tubang naton kag sa kilid may sa likod pagid Tita Regine ginatingwaan man asa nga ato dari nga mga personnel sa Bureau of Protection nga mapalong na ni ang ining kalayo Tita Regine ti ni nga daan so nasa lingko na bala kalapad nga daan sang area dari kalapad sang balay nga na dari nga nasunog dari sa maya nasambit ya nga area Tita Reg ti mayo lang ganino kay ang dari ang tag-iya mismo kag ang iya mga miyembro sang pamilya na kagwa man insigida o galing kay ti amo la to ilang nga sentimento balado late na ang pag-abot kuno sang mga bombero naton mga personnel naton sa Bureau of Protection nga tikuntani kung nagdasig-dasig pagid nga mas dasig pagid balang pagresponde nila tani mas temprano kung tani kuno nga team na palong ang ining kalayo sa ilayang balay Tita Regine tika ina to sa pagpamangkot ato sa apo ni Mr. Tendencio ganido lumaw pang mataya syempre na hangpan taman batyagan taman Tita Reg ang kasubo man nga iya nga nabatyagan upod matong iya nga lolo sa kilid niya gado nagapangasubo bangod sa sining natabo no sa ilayang balay Tita Regine. So subong kung natawon ta amatamat na halin sa pagtimbuhok no sang dari sang aso nga nagaitom subong amatamat na bombo Tita Regine nga nagatahaw dari no ang ining pag-aso-aso kagway naman kita gawa dari may nakita nga kalayo Tita Reg kag dari sa aton nga area sa atubang kaina duhanin ka mga fire trucks nagapiswit dari sang ila nga tubig sa balay pero isa na lang subong Tita Regine kay tido nagamay-gamay naman gawa aso naman lang dari makita naton may kalayo pa gali sa sulod sa sa Kisame Tita Regine amo paning padayon na ginapalong dari sa Kisame ayon sang sa sulod mismo ginosang balay so isa dari ka fire truck ang naga-function dari ila na yang pagpiswit sa tubig kag sa kilid may araman sang mga katapo naton sang mga fire brigade ini volunteers nagabulig mano sa pagpalong pagpiswit dari sang ilang yang tubig so makitaan dira no sa aton nga Facebook live sa Kisame ang ining gakalayo man sa gyapon actually amo na lang ni Tita Regine ang nagakalayo ang ining sa Kisame na lang gid nga area pero kung latawon naton sa palibot nga atok way na ya sang kalayo amo na lang gining ginatingwaan sa mga personnel sa Bureau of Protection nga mapalong insigida ang ining kalayo sa Kisame kay ti amo ni sa subong ang naga-aso-aso bala halin ni siya sa Kisame ang nagakalayo Tita Reg kag may nagdugang nga nagapiswit diri sang tubig nagkadto ini siya sa pihak nga balay sa iping nga balay Tita Reg sa aton nga wala nga area kag grasya yan nagapiswit sa tubig ang personnel sa Bureau of Protection nagbulig man agod nga mapalong ang ining kalayo ayawan sila sa pagpalong sang kalayo diri sa may Kisame okay kita naton do nagadako lang yang ang kalayo Tita Reg sa may Kisame nga area sang nasambit yang nga balay ginpadamulan pagani no sang padamuan pagino sang ikag ang tubig diri nga ginapiswit nila ya sa area para nga ti mapalong ni ang ining sa Kisame naman lang hopefully amo na lang gini nagakalayo kay sa likod to hindi naton makitaan ang kung mayara na gid man to or mayara pagin man to bala sa nagakalayo dito sa may sa may likod nga area tay wala kita dari labayan pa likod Tita Regine so damo na di Tita Reg no sa mga dari mga katapo sa Bureau of Protection nga nagabulig sa pagpiswit dari no sang tubig
Tita Regine, mas nagdamol na gid ang tubig no nga ginaano diri nila ginapiswit sa atop para nga maamo na lang niya sa bahin sang Kisame ang ginatingwaan nila nga nga mapalong. Tita Regine, ginpabaskugan pagiganay nila ang ining tubig nga ginano nila no nga ginapiswit diri nila sa may atop para nga masiguro bala nga pati ito ang sa likod mapalong man Tita Regine if in case or nga may ara man dito sang kalayo kay ang pwede lang diri nila ma-penetrate masaka diri sila sa may tuo sa may wala nga bahin nga terrace sa piyak nga balay or diri sa may tuo kung sa bahin sila sang tuo nga balay masaka hindi man nila dito masigurado sa likod kung mapalong to nila in kaso nga tay may ara pagin man to sang kalayo pero kung diri sila maagi sa may wala nga area nga balay for sure mapalong to nila if in case na may ara pa to sang kalayo sa likod o galing ang ginahimo diri subong no sang mga katapo sang fire volunteers naton kag mga Bureau for Protection personnel naton nga diri mismo sa atubang ko lang Tita Regine ginapa na lang nila ginapabaskugan pagid bala ang tubig nga ginapiswit diri nila no sa atop agod nga maamo na masigurado nga na ni mapalong na ni ang ining kalayo ang nagapiswit subong diri sang tubig Tita Regine amo ang iya sang Philippine Red Cross nga fire truck Tita Reg. So makita naton ang sa Kisame to kaina nga nagadaba-daba pa ang kalayo subong way na napalong na ang kalayo no sa may Kisame nga area Tita Reg. Kag after sina ang sa likod naman tong ginatingwaan nila nga mapalong ang isa naton diri katapo sang Bureau for Protection personnel kag mga fire volunteers nagsulod diri sa isa ka balay nagkadto sa likod nga bahin para nga malantaw dito kung may ara pa bala no sang kalayo agod nga dito man nga area mapiswitan Manila pero ang isa diri katapo sang Bureau for Protection personnel Tita Regina gamit ini sa no sang hagdanan bala para nga makatuan dito lapit-lapit ang sa likod ng area sang atop kag ma-check dala maning ang host nila agod nga mapiswitan man sang tubig Tita Regine. So subong diri sa aton nya sa atubang no sa atubang ko lang naguntat na pagpangpiswit diri sang tubig sang mga katapo sang Bureau for Protection kag sa mga fire volunteers fire brigade naton Tita Reg kay sa tubang di way naman niya sa way naman niya sang kalayo Tita Regine. Amo na lang itong gina-check nilang sa likod nagatuto ang mga katapo naton sang Bureau for Protection agod nga ma-check kung may arapas ang kinahanglan no nga piswitan sa tubig dito sa likod para nga masiguro nga hindi na maglapta pa in kaso nga may arapas ang kalayo dito sa may nasambit yang area Tita Regine. So amo la subong diri bali as of this time contained lang gid gihapon sa isa ka balay ang kalayo. Okay. Yes, Tita Reg. Isa lang gid sa gyapon nga balay diri ang nasunog Tita Regina sa pihak nga balay sa wala kag sa tuo wala naumid Tita Reg ang pader lang gid kay ang sementado maning ilang nga balay hindi dasig-dasig bala nga nga naglapta ang kalayo ya sa ila tag sa mga panimalay nagguwa lang ang ining mga mga miyembro sa mga pamilya sa diri sa mga kaiping nga balay diri no ni Mr. ni nang tendensyo Tita Reg agod nga masiguro man ang ilang safety pero ang ilaya nga balay wala madala sa ang kalayo Tita Reg. Okay. Oo, kagati ko lang tawanan wala naman sa kalayo Tita Reg way na diri sa kalayo sa aton nga area sa tubang ta wala naman diri way nagabuhos diri sa tubig or nagapiswit sa tubig ang mga katapos ang Bureau for Protection ginuntat na nila amo man ang sa volunteer fire brigade naton kagiban pagi nga mga fire volunteers nga ari diri Tita Regine o galing kay do mapiswit pag ni sila liwat kay may ginbutang naman ka host Tita Reg sa isa ka fire truck sang BFP
sang driver protection, possible dito nila ipasuhot no sa may likod ng porsyon sang balay. Tita Reg, kay natapos na diri nila sa tubang, way naman sa kalayo, so na lang, pero dito sa likod tingwaan nila nga mapalusot no ang hose kay malaba-labain na siya, makalaboto siya sa likod, kag dito naman nila papiswitan, Tita Reg, para nga masigurado nga ma-fire out na ni, ma-declare na fire out ang ining sunog na diri natabo diri sa may isa ka balay sa barangay San Jose, Arevalo, Tita Reg. All right, sige. Balikan ta lang karon Tita Reg ang dugang diri nga update no sa sining nagapadayon nga pagpalong sang kalayo sa aton yang mga broker protection diri sa area sang barangay San Jose, Arevalo, Iloilo City. Flash report ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat, Bombo Lindsay. So far, isa lang kabalay, no? Kag almost daw fire out naman. Pero ginasulo siguro lang gito. Nga ang sa likod nga portion, mapatay man to ang kalayo kung may ara pa nga nagasiga dito. Anyway, ang aton nga oras exactly 3 o'clock. Balikan ko na lang ni Buwas, no? Ang aton nga mga komento sa sulat diri ni Small but Terrible nga isa ka OFW. So magpasalamat na lang ako sa inyo mga kabombo. Standby na sa inyo paborito nga mga dramas, Toyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. Balikay kita tomorrow. Maraming salamat sa gihapon ininyo. Lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.